أنعم علينا بالإسلام نحمده وتعالى حمد الحامدين ونشكره شكرا شاكرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على رسول الله المصطفى حبيبنا سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagadayo na datarugan na pipuni-puni sukadnatan wa Rabbul Alamin. Sekalian kita tandingan si umasa pagpagay sa tawfiq ayabuha mapagpulaw latan na sabu sa idin wa Allah wa ma tasyauna illa an yasha Allah Rabbul Alamin. Yudi sabab insyaallah taala na pagpunan tano ang kaya programa tano. Sa sabab ko mapagpuli tano si sayang kaya programa tano na si tano din na ayamanan yan na pagpuni kung ang batiyatano si kuparaman wa Allah subhanahu wa ta'ala narapan na lumintan tano lamon sa mamamakin na gutano sa datar nagyang puto akyaw siya tano kagya aso mga ulama tano na makaputulog-tulog o yan ang kabatiyatano sa paraman wa Allah musulaw-lawan o mga bato tano sa ayat ng iman to badia sa Quran reading nada sa langaw ano sa kentay ang kababanto ba na alitanong pagalitano ng inyong bangsa niyo at si Al-Qari Muhammad Abdullah Asma sa pamamagitan ng tanong insyaAllah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولتكن منكم أمة يدعون إلى
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق Sadaqallahul Azim. Balasan orang taala yang kedua pangalitan pangsatano si Sheikh Asr Muhammad Asgar ay mana niya nagkebatian sa para manulang. So ngayon po, alhamdulillah, i-welcome po natin ang isa po sa ating mga lecturer, isa po sa ating muhadir speaker, walang iba kundi si Sheikh Isa Haber. So, welcome po, Sheikh. Ulit po kayo sa Ahlan wa Sahlan. So, ngayon po ay ibalik po natin sa ating pong Master of Ceremony. Pakabalihan na nagyang kaya manan yan, nagdalig mo suara sa ganyang manan yan, na maubaloy na dukatingan sa ganyang palaw patas, sa ganyang kaya manan yan ang programa na naman ito, amang pia at manaliban na kapita-pita. Okay, bismillah. Patuloy tayo sa ating programa. Katulad ng sinabi ni Brother Jalal, ating welcome sa ating programa sa isa natin ng kapatid na lecturer din. Papakinggan natin mamaya, inshallah ta'ala, si Isa Haber, Brother Isa Haber. Ikalawa ang programa tanong.
tanaw si Sagyang kay Kapipita, nagyay isoblaka si Sagyang kay kalilimutan. Yamana niyan na opening remark. Asima mo punggulalan si Sagyang kay bangsa niyo, pagarin niyo, lagi niyo, kakal niyo, ang malagi panaguntaman. Sigo ayamana niyan na kapuginod, ayamana kasukat pagkarapuan ng mga Muslim, si Sagyang kay Intero Pilipinas. Sa ayamana niyan na kilala. So, ingaran niyan, ako sa ayamana, nagyang kutulang ka na ng rumbol niyan kung mga ulama. Huwag, nakadamatan mo, nagyang kutulang suporta niya si kung mga ulama, si kutulang si kung niya mauna, tama si Sagyang kutulang, muna dan, ayamana niyan na upakat, kung mga ulama, ako sa mga profesional, na pumutuan sa Khaira Umma, na sa kanya ni Isaon, ayamana niyan na presidente at umutukon. Sa ayan lang ng tanong, nagyang kay alaki niyo, kakaliyo, kasi Director, Dato, Master, Bangan, Alauto! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banda kailangan si Tagalog, ibanda ng mga lista ng mga kuwan. Ay nagyan na pagalitan o siya hindi ako magkarakin sa haber. Hindi na ang mga lista o siya mga pagalitan ng mga balik Islam. Banda gini mapiaw. Itu masih lang sa kanuparuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang magandang umaga sa ating lahat. Siguro may mga guest time dito ng mga kapatid natin, balik Islam. Puro siguro dito hindi talo di ka pre-relay. Yasi ilagyan na yung masa talo si nasi talo siya kaya nabraga talaya lang na po sa talo na yan kaya Tagalog. Kaya dito ilagyan ba simpat na isistano si Sagyang at si Sagyang Pragatan. Paganayon, na panalamatan ng swala, magpapasalamat ako sa ating takilang may kapal ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang araw na ito ay araw na sobrang pasasalamat, pinagsama-sama tayo, tinipon tayo sa ang layunin ay para sa Islam, ang layunin ay para sa serbisyo sa kapwa natin. Ang layunin ay para sa ating bansa at sa ating mga komunidad. So ang mga nandito ay alam natin ang pinagsama-sama sa araw na ito ay ang mga tao na walang ibang adhikain kung hindi ipagtagumpay ang Islam, ipagtagumpay ang pambuhay ng isang barangya sa bawat pamilya, sa bawat komunidad na alam po natin na ang direksyon ay diretso pabalik sa Allah. Lahat ng simpatya dito sa araw na ito. So hindi ko na isa-isahin ang ating mga guest, una ang ating mga speaker, ang ating kapatid na Islam, alim na si Alim Haram Inguro. Pakipalakpakan po natin Alim Hasan Istaha, si Isa Haber ang ating kapatid, at ibang mga ulama natin. Pasensyahan niyo ako dahil yung iba rito ay kung hindi ko mabanggit. Ang importante, yung oras na ito ay mahalaga, marinig natin at malaman at pumasok sa loob ng ating puso, kaisipan, o anuman ang magiging sasabihin nila na magiging gaway sa pamumuhay nating mga Pilipino. Sa lahat ng guests, visitors, participant, mga kamag-anak at kapamilya, ang lahat ng nandito ay wini-welcome po natin lahat at mariikong bubuksan itong kalilimot gathering na tinatawag po natin the first Grand Assembly Multaga 2025
sa pamumuno po ng ating mga kapatid na alam po natin na ang lahat ng oras ay nakikita po natin na ang kanilang ginagawa ay igabay ang bawat tao sa pagbalik ng Allah, pagbalik sa Panginoon na maging kasama nila tayo sa sorga. Dahil hindi ginagawa nila ito kundi sa kanila lang, hindi ginagawa nila na alam nila na bawat tao kasama ko na magising ako sa isang katotohanan na tayo ay pabalik sa Allah. Pansamantala lang ang buhay dito sa mundong ito. Ang presidente po ng Al-Khidmah Foundation Incorporated, si Allen Johar M. Logan, pagpapalapakan po natin. Pangalawa po, ang kanilang chairman na si Allen Abdurrahman Alawi. At ang kanilang mga kasamahan, pasensya po kayo na hindi ko mabanggit dahil ang pinaka-importante yung oras na magpusin tayo sa mga lecturer na ito yung magiging mahalaga kung kaya tayo nandito. Maraming salamat sa mga dumating. Maraming salamat sa mga oras na susunod na ipagpapatuloy ang ganitong gawain dahil alam ko napakalit lang ang oras sa mundong ito dahil halos ang mga nandito ay mga kaidara natin. Mga 50 na, mga 40 na, yung iba senior citizen na. At hindi po lingid sa ating kaalaman, pangit man banggitin na mula sa araw na ito, siguro 20 to 30 years ay wala na po tayo sa mundo. Ang pinaka-importante, makagawa po tayo na isang bagay sa nalalamig oras natin na maging mabuti sa kapwa, lalo na sa Allah at sa komunidad. Maraming salamat po sa ating lahat. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sorry pala sa aking biyanan at pamangkin ko rin, ang ating MC. Kasi kung na-acknowledge, di bale, pamilya ko yan. Syukran, jazakallahu khairan, khairal jaza fi dunya wal akhirah. Sa kinagatano si sagyang ko to pagaritano way logstano nakitano miya kabirtano sa ayamanan niyan na may to short message sirtan langon. Sabab po mga bangsamin na sabab po kaya pagkatalingo magyang kayapan ko mga bangsa tano, adatan yung randarenonan, pinalamatan tano siran. Taragyan kaya pagkatalingo yang kaya bangsa tano si Sultan na kabugatan sa pangampong Pilipinas sa si Haji Zainal Banyaga. Ako si Sultan asampuna sa Calabarzon si Agninia Samsudin Raska. Wan, pagkariyak na ako yang kaya si Sultan maamo sa Insia Kamal Sultan. Gusto lawan ng mga bangsa niya, mga sulutan na mga katalingo ubaadong po na ay manan niya na mga katalingo nga kung mga babay tanong. Uwan. Na sabab ro na miyak na linstano yan kay mga gurutano, mga saitano si Al-Said Ali Hasan Taha, si Akini Said Harun Guru. Uwa, siya kapakadadarbayan. Uwa, gusto ayaman na niya ang mga banda, mga bangsa tano, mga bayan, mga talinguman, ang ganyan gusto yung haraniran. Uwa, asutigiran na ayaw mo na kalumbay sa kalibatan na sukat na tanungan ng puyag Arabul Alamin. Kaya yan kaya bangsa niyo tayo, ayaw man yan na Santa Claus, huwag mo mga mana yan, isa lautan. So, ipinagdala mo siya kung mga batutano, habang hinihintay po natin yung kabilang po sa ating mga guest, tingnan nyo po inyong pong mga ticket sa mga lalaki, 5 din po sa babae. So, sino po yung may number 18 sa mga kalalakihan? Number 18. At tingnan niyo po, yun yung pong mga ticket kung sino po yung may number 18. Number 00 po, 00.
0072. 18. Number 32, 0070. So sa mga babae, tingnan niyo po yung number nyo. Number 02, 0148, 0266. Lagi dari mo niya pwede magpulbina. 00740, 0385. Pero mana lang po, pinano yung mga tikit yun. Antayin na number 18 niya sino mga dato. Number 18, 0053. 0072. Pero na mo na. 0072. Naki, pamimili ko dyan. Anak ka, tayo niya pili, nagyan ka na buon sa yaman niyan na Mubarak, Muslim Town, Quiapo. Lagi dari yung wala. Siya yung isa, malakas yung Mubarak. Kasi yun ang pinipili niya lagi. So, sa mga sister natin, so, i-welcome po din natin ang ating sister, si Sister Johaina Haber, nandito rin po. Siya po ay kabilang sa ating mga kapatid, sister na kung saan tumutulong o malaki din po ang naiambag niya sa dawa dito po sa Pilipinas, hindi lang po sa Metro Manila. 0053. Ano yan? 0053, auto. Na, pamimili ko dyan. Auto. Yung mutan niya ko yan na po sa yung bagsak sa yung ihara mutik. So, doon na, mana yan na nakapili ko dyan. So, permana ka mo 00385 00740 0266. So, inshallah ta'ala ay mamaya po ang kapatid po natin na si Sheikh Isa Haber ay mayroon po siya ng dalang gift para sa ating lahat. So inshallah mamaya po hapon yan ay ihatid po namin sa inyong lahat po ng lumalo dito. Inshallah po ay mayroon din po tayong irarapol na galing sa ating isa sa ating mga ulama at galing din po sa kanyang sa Arangkada, Pilipinas. So inshallah ta'ala ay balik po natin sa ating kapatid na Master of Ceremony, Sheikh Abdul Fatah Abdul Malik. Usapan mo na. Okay, tuloy ang ating programa, inshallah ta'ala. I-acknowledge natin ang bagong dating na si Sultan Amatonding Anoni. Huwag. Si Akini ayamanan yan Muhammad Lo.
Ako si Aquila Sultan sa Cavite. Si Ustad Bayan. Pagkatapos na miskano, mga pagalit. So, ayamanan niya na darpa, isa daw na sultanagan. Iman ko, kayak man napakatalunong si Sagyan, kaya programa talo. Naalagan, ayamanan niya nagkanagutalo. Nasudan, so chairman talo. Si Sagyan kay Al-Khidma Foundation. Ayamanan niya nagkabugang kanunian sa panguyan. Ako ayamanan niya napakakinumaan niya pagsulaw-lawan o bangsa niya. Ako mugis ka niya sa short message. Ada sa lagaw, si Sagyan kay ayamanan niya na ulang matanong ang malay panagultangan, ang malay sakal kong pagtaw, malay galaw si ayamanan niya na inapidayan ang mga ulama, ang umisusuruna, ulang-ulangan, ubay dato, da sa lagaw, arua, kay Al-Alim, Sayyid Abdul Rauf Alawi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ito vision na yung Khidma Foundation Incorporated Philippines. Giyuti magbabalitan mo sangat sa kaya short message. Nagawa kaya si tanutukan para si ko nagabi si ko community services, mga political leaders, mga traditional leaders, etc. Pero ayaw nangyatang ay sabihin ko sa kanya ang pitapas na sudah pagkataman na niya ang panalamat o kanula mo na mga dato na mga bayan. Lagi do officials, speakers, ako invited guests na lagi akan limot na sudah kapit tataman ng panalamat na ito na naman Amerikano tanto hindi pakampihan ni Mami sudah pagkakapagin sa daripano sudah pa sa ayamanan niya na pagkita ko si Paula mambugit ako sudah itamumpil. Dili na nga pwede mapil na kinatakatarong dami sa inyo sabi la yaskurullaha man la yaskurullas. Di panalamati o tao sa Allah di niya mo panalamatan sa manusia. Yan kaya pangalan pa yun na hindi pa kapigin mo na mula pagkataman na rin ang panalamatan. Sa mauto na ayaw din sa nakaway po kapag kinuwagin na kaaluyan messi mga organizations, mga ingaran, mga kantali ko ba, masih kapiyasi po ko yung mga nanyan na mga grupo. Ka-Islam yung sa kanya national capital radio kaya Manila ko yung saya nagyan kaya Khidma Foundation Incorporated Philippines na semangnya nakabibigay ginawa, pakabulos na nakabibigay ginawa. So, mga organisasyon ang nakatalinguma na talaga kaya ittihadul nadawat al-muslimat, ittihadul nadawat al-muslimat sa kapanguluan nilo nagyang lutua babaymi si ko Islam. Basa na kao arwa
kay umuanan ang Haja Hafsa Mapandi Marmaya. Alhamdulillah, pagkarakat ng kanwala, sa piyakat talingunis ka po sa mga niyan na kapipigi naman. Dahil umanuyan ang nagyang kaya mga Muslim mga naipanaguntaman sa kaya-kaya barang adarpa, gusto mga gawin, di na ka panaguntaman, isusagaylan. Na talagang kaya tandang sura, sa kababalero ng Muslim pa, under sa kaya intikadan na gawat, si Muslim pa di manguntra. Pagkabarakat wala, dahil si Muslim pa manguntra. Maraming salamat. Kipakita po lang pakatanungan mga pakawalan sa ano. Bakte kaya po. Ada sa lakaw, arwar Mahana Haji Bashir. Nakakatuloy na Mahana Haji Bashir. Sima sa kanya ko ni Mohos, nasa lakaw arwar, tagabaytan mo, si Anissa Kularangan. Terus kanya, Alhamdulillah. Sima sa kanya arawan sa Islamic Center, nasa lakaw arwar, Kinurania Kamal. Terus kanya nung Sima sa kanya na center o aluan na arbaa, nasa lakaw arwar kaya na Hadja Muslimka Sri. Alhamdulillah. Sa kanya center po, si Islamic Center po, aluan na isnit, na nasa lakaw arwar ni Hadja Suhra Tahir. Pahan po natin. Isa kaya na amagahan, nasa lakaw arwar ni Aziza Agpa. Alhamdulillah, terus kanya. Barang, pahan po natin. Si Diamond Building, ini hugit. Si Laini Agpa. Terus kanya. Diba? Bisa yan kaya manahuli Quran, Coach Sherman, agyan kaya si amin na Yaman, palapakan po natin ang Alhamdulillah. Agyan ang sulaman natin, namin isulatan ng mga invited group organization. Kaya na, hindi ka pwede pakasupasubatan. Agyan na, may agyan MC Tato, kaya mga dato, may mga talimuman, may akdalin siya sila. Iman tu mauna ni kami pakasumpa-sumpa para mafia, hindi ka pakasumpa-sumpa oras na di pagkatas oras ka. Simman ko mga ala organisasyon, agad ipatagor lagi mo ito ang katisi, Muassasat Al-Hidayah Al-Islamiyah. Ang mga isa mong buhay ang manangpungan sa kaya Pilipinas, na sa kaya Metro Manila, sa Pangulo ni Kira. Agad mo ito pangatatayan tanwa si Al-Alima Sumaya Makadato Maramo, palakpakan natin. Yan ito ang organisasyon ang mga pag-ingaran sa Fitna ng Islam. Ayaw buhay-buhay na yan. Nagyan kaya insartan mo sa kanya Rapodro, si Jalal, Jamil, ano ito siya ni Jalal Jamil? Alhamdulillah. Palakpakan mo natin, ayaw natin. Ikapa, nagyan kaya Unicorn Affiliate Organization of the Philippines Incorporated. Sa kapaguluan nyo, nagyan ito ang pagalitan na siya Ari Jasim Latif Hajidaw. Palakpakan mo natin. Sima sa kanya kaya Al-Khidmah Provision and Corporative Philippines na nasa lakaw si Kuyamana niyan na ulama sektor. Ayaw magulang yun. Nagyan kaya pangatatayan tanong si Al-Alim Ismail Gabriel, palakpakan mo natin. Ikalawa sektor na business sectors or leaders. Pagulo na nagyan kaya pagalitan mo, wala po nang lagi ng Islam, si Dato Makawiya. Alam mga alali, palakpakan mo natin. Simba ba naman ang traditional leader headed by Dato Busra Makaton. Palakpakan mo natin. Si Kuya Manan yan na women sector, si Kuya Manan yan na alimat, si mga bayo na mga ustad, ay mga ustada, pagulo na sila nagyan ng President Kira na si Hadja Nurjana Dimapito Alawi. Palakpakan mo natin.
So mga advisor sa iyang kaya women sector, si Bahia Labia Muslipa sa Rawatan, Asia Jan, Loronisa, Rataban, ako natin. Yan kaya Muslipa Mamulo, ang Muasadul Hidayah Islamiyah, si Hadja Jihana Ismail, palapakan mo natin ang kapilin. Okay. Bahia Labia Muslipa sa Islamin Sintin, Hadja Faisalia Makabato. Makabato. Misalnya ito. So yung mga niya, kapya kayo naman misalnya sa kabibigay ginawa, na inshallah na si ko kagabi, na itataros tayo buhaya, so mission ang mission na yan kaya hinma, summarize natin siya na tanong ko, sa pang-adultan buhay sa yan kaya Master of Ceremony, again guys, si Molbi Abdul Fattah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tayo, insyaAllah ta'ala patuloy ang ating programa. Ayat mana kenagtan nagyang kaya isa ko bangsa niyo pagarin niyo sekalian ni mabubalawi Presiden sa tiyang kaya Al-Khidmah Foundation kamudaan na sabab ko kabubalawi niya na ayamanan niya na malantas si pamikiran na ayam ibubalawi na Presidente ada sa lagaw arwar isa tiyang kaya laki niyo pagarin niyo si Al-Alim Juhair Luga. Good morning to each and everyone. Alhamdulillah, alladhi la ilaha illa anta al-khaliq wa nahnu makhluqun wa anta al-raziq wa nahnu marzuqun wa anta al-malik wa nahnu mamlukun. Rabbi israh lana sadrana wa yassir lana amrana wahlul 'uqdatan min lisanina yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksak ng mga pagaliakan mga bubay may siko agamatan o agam Islam panalamatan na miskan sabab kukya pakataling maniw sa gintay ang First Grand Assembly Multaka ng Al-Khidmah Foundation. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng dumalo dito sa Grand Assembly ng Multaka Al-Khidmah Foundation. At nagpapasalamat din po kami sa mga ating lecturers. Ang una-una, ang ating lecturer na si Baysay Harun M. Gur. Welcome sa ating Grand Multaka. And also itong chikan lecturer natin si Said Ali Hassan Taha. At ang pangatlo nating lecturer ay si Ashayd Isa Jabir. Yan kaya Al-Khidmah Foundation na insyaAllah sabab sa gil kaya akyang paka bagutano kaya paka bagutano sa emananin na pagangay amol taka di tanong di pagaminamin sa ikwallah agir idin emananin na matataros pagumanumanan panu Allah subhanahu wa ta'ala agir ko to di ka pakasasubur ka yan kaya Al-Khidmah Foundation na di na yung mabangon o di sa emanan niya ng mga suportani na anto na isabab na ini sabab po Allah subhanahu wa ta'ala sa diyang ko ito ang pagarian Ashay
Chairman Agent KIA Al-Khidmah Foundation si Al-Alim Abdul Rauf Alawi. Yang KIA Al-Khidmah Foundation na asal ka-support ang tanong managunta man tanong di tanong buko-buko na mana ang kekuatan sa guna. Anto na isabab. Pagkudin saya sa emananin ng mga seminars o kailangan nyo sa mga ulama na matatago sa KIA Al-Khidmah Foundation. So mga batitikan ang mga ulama ketuk nyo sa KIA Al-Khidmah Foundation. Penalamatan na kumpul sa emananin na rajulun al-a'mal. Dia kudu pikiran businessman. Ay kadul. Nasa emanannya al-qita'atu at-tanqidiyah. Dia kudu tradisional sektor. Presiden tidak darukan. Ayat ikatno. Nasa al-qita'atu al-ulama. So sektor sa mga ulama. Ayat ikapat naso sayasiya qita'at. So emanannya na political sectors. Ayat ikalima naso emanannya na qita'atu syabab. So youth sectors. Ayat ikanam naso mga alimat na gusto sayyidatul a'mal yuto sa emananin na business women. Why? Yung KIA Al-Khidmah Foundation na insyaAllah itanubuk-bukan ka ayan ni man to emananin na kakapapantagan ang mga programa mi na yung kayamanannya na dia may ikapaglay sa yung kayamanannya na Al-Khidmah Foundation sa emanannya na OITA kapakaunton mga ganung tanong sa ikon tanong ikapakapagugama. So mga pakay sa tanong ipantag kung tanong ikapakapagugama nagkapakay at tukay na yung mga ulamatan. Yung kaya mananyan ng Al-Khidmah Foundation na kanong lagyan po tayo mananyan na niya pangalayan ng kanong. So mga pagalami, mga bubayami di tanong diray nun. Sabab sa mananyan na ayaw din na inisugwagama nagyong puto akapamagugupa kapamagudata kasasunai ay mananyan na kang giginawa pinakamalak nagyong puto ay mananyan na di itanong di kang giginawa sabab sa dunia na di tanong bubugtay ay na pinakamapyan nagyong puto ay mananyan na di tanong di patitaba nga penalamatan ay mananyan spesial penalamatan nagyong puto ay mananyan na pagaritan at chairman asyamananyan na Dr. Adato Basir Bombi Alonto nagugil kaibananyan na pagariakan si Ali Batuan. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang sokran. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salamat na marami kapatid na Presidente ng Al-Khidmah alay mga Juhair Loga. Kaya ko takyan na sa kaya ko ito pagalitan na kaya sagutan tanong kaya ko ito ay mananiyan na mapagpadal mo na panahon naman ako sulaw lang mo na opisyal sa sagyan kaya Al-Khidmah. Sabab po na yung kaya programa tanong nadap na yung mga pagtanong. Why? Ugayin na insyaAllah ta'ala na pagpunan na sa mga muhadir ang mga tunod-tunod sila siya dyan. Kaya kaya talong-kataw ang mga muhadir tanong ang kapipita. Kaya manan yan na palitan na sila dyan ang gano'n iman to ang kapipita. So pasusalogi ko mga ulama tanong na tigil ka no doon kan insyaAllah ta'ala na magabi na gano'n tanong sila. Pero mga panagyan kaya pagkariyakan na patindigan ng ulama tanong kanalayaman ang iyang kuto ayaman na niyan na panagutaman niya magbo ayat naman na ay isong yan si isa Manila na iyang kuto makaupo si ayaman na niyan na dita doon ikapulimon kasi ang alim uto batuaan na ganuntan sa kanya kamay kumagabi sa damutan
Sabab bro, na ayaw di man po akan yung tanong na sorisa. Sigo ayaw man na niya na litsulir tanong. Muhadir tanong iman to ang kapipita. Why? Ayaw to ang kabalyo niya na title. Si pungkula lang kay Syekh Harun Guru. Nagyang kay leadership in Islam, responsibility and community. Mana al-qiyadatul islamiyah min hilal al-mas'uliyati mustama. Ayaw mana niya na nagyang kay pagaritano, nagyang ikabalyo niya na topic. Ayaw mana nagyang kay paguluan si ayaw mana na agamatano agama Islam kung kababalyo niya atas pagkumano na to, isang nagyang ko to abay. So kapag nga lang gusto mga tao, sa pamamagin na talo, at yan kaya isang mga muhadya talo, ay mga na nakalalaya talo, at yan ko to kapya, o ay mga nakipkilang ka, o ay mga na nagapumugin niya sa usayan, nasa nalaw, araw ni Al-Syekh Harun Guru. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Mukhang malungkot ang bawat isa. Kanina ko pa napapansin. O siguro hindi pa nag-aalmusal. Nag-almusal na? Sige nga. Takbir tayo, takbir mula sa mga kalalakihan. Takbir! Siguro itlog lang yung almusal niyo. Isa pa, mas malakas. Takbir! Mahina na. Wala bang mas malakas? Isa pa mas malakas. Takbir! Allahu Akbar. Gaano kalaking reward ang nakuha ninyo sa pamamagitan lamang ng dikit na yan. Allahu Akbar. Alhamdulillah mga kapatid, unang-una nagpapasalamat tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagkakataon ito na tayo ay natipon sa lugar na ito at ang tanging layunin natin ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa lahat ng aming mga magulang na naririto ngayon, sa aming mga mahal na pinuno, mula sa iba't ibang organisasyon at lipunan, marami akong nakikita rito na mga leaders, mashallah, tabarakallah. Kanina nabanggit ng ating chairman ng Al-Khidmah ang kanilang mga pangalan. At meron pa akong nakita ng mga leaders na naririto at nais ko rin silang banggitin. Nakita ko po na naririto si Sulutan na kabugatan sa Pilipinas, walang iba kundi si Haji Zainal Baniaga at ang kanyang mga kasamahan. Jazakumullahu khairan. At nakita ko rin sa pagtitipon na ito ang mga kapatid nating balik Islam na dating Christian preachers na yumakap sa Islam. At sila ay nagpunta rito upang matunghayan at marinig ang mga usapin patungkol sa Islam. Walang iba kundi si Islamic preacher Michael Macapagal at si Brother Muhammad Baldos Tamon. Sa inyong lahat mga kapatid sa pananampalataya, Sheikh Ali Hassan Taha, si Sheikh Ali Batuan, Sheikh Isa Habir, sa ating kagalang-galang na Dr. Dato Bashir Bong Alonno, sa inyong lahat, hindi natin kayang banggitin ang lahat ng inyong pangalan. Bagkus tingiti ako na natamo ninyo ang gantimpala mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ating mga pinuno, mula sa iba't ibang sektor ng lipunan,
mga ulama. Nakita ko na mga nakaupo rito ay mga ulama, mga ustad. May nakita rin ako sa ating mga kababayan, mga ustada, mga ustad, mga guro, mga abogado, doktor, engineer, at marami pang iba. At sa aming mga minamahal na pinuno na bumubuo sa programang ito, at sa mga taong nasa likuran nila, binabati ko kayong lahat ng kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan mo itong mga uripulunga, inayon na nagyong ko kakatuloy Dr. Alonto, abanda mas mapiyan na makatulong tanong sa Tagalog, sabab sa gyuti susubus na. Ikira amita tapir tanong, disebut sa Maranaw, na miya patot sa makatulong tanong. Kaan sila na pamanikililya, ugay na pinamaran tanong, wala oras tanong, na kitranslate tanong sa Maranaw, insyaAllah. Mga alipin niya Allah subhanahu wa ta'ala, kapag ang pinag-uusapan ay leadership o pamumuno, ang madalas natin naririnig mula sa kanila ay ang mga pangalan ng mga pinuno na naging tanyag lamang sa isang aspeto ng kanilang pamumuhay. Mga pinuno na naging tanyag lamang sa isang aspeto, isang bahagi lamang ng kanilang buhay. Maaaring sa aspeto ng katapangan, pagkikipaglaban, maaaring sa aspeto lamang ng talino o karunungan, maaaring sa aspeto ng pakikipagkalakaran, o di kaya ay sa aspeto ng pagtugon sa mga suliraning panlipunan, o di naman kaya ay sa aspetong pang-espiritual. Ngunit ang madalas nilang nakaliligtaan, ay ang pinakadakilang leader na lumitaw sa kasaysayan ng sangkatauhan. Na higit pa sa ating mga sarili, higit pa sa ating mga anak, higit pa sa ating mga asawa, higit pa sa ating kayamanan, bagkus higit pa sa malamig na tubig sa kasagsagan ng uhaw sa gitna ng disyerto. Siya ang mahal nating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinansagang Al-Amin, ang mapagkakatiwalaan ng mga tao. Siya ang hiniran ni Allah subhanahu wa ta'ala na huwaran sa bawat isa sa atin. Hiniran ni Allah subhanahu wa ta'ala na modelo, halimbawa, huwaran sa lahat ng sangkatauhan, sa lahat ng aspeto ng pamumuhay, hindi lamang sa iisang bahagi ng buhay, sa lahat ng aspeto. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Katotohanan, meron sa inyo sa katauhan ng sugo ni Allah na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang isang mahusay na halimbawa para sa sino mang umaasa sa pakikipagtagpo kay Allah at sa huling araw at sa tuwina ay nakakaalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ang pinakadakilang leader na lumitaw sa sangkatauhan, sa kasaysayan ng mundo, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, na nag-aakay sa buong sangkatauhan tungo sa tuktok ng tagumpay at kabutihan, hindi lamang sa mundo, bagkus hanggang sa kabilang buhay. Ito ang naging mission ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sa pamamagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Natutunan natin ang tamang akidah. Natutunan natin ang tamang pamamaraan ng pagsamba kay Allah. Natuto tayong magsagawa ng wudu, ng salat. Natuto tayong magbigay ng zakat, pag-ayuno sa buwan ng Ramadan at magsagawa ng Hajj. Gayon din naman natutunan natin ang mga halal at haram mula sa pagkain, kasuotan, pagkikipagkalakaran. Ngunit ang tanong, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, kung natutunan natin ang mga bagay na ito mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natutunan din ba natin ang kanyang pamumuno? Iyan ang napakahalagang tanong na dapat itinatanong ng ating mga leader sa kanilang mga sarili. Natutunan ba natin ang paraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung paano siya namuno? Kung paano ang pamumuno ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sapagkat nakasalalay dyan ang tagumpay ng isang lipunan, tagumpay ng mga mamamayang Muslim. Hindi ba't sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Sabihin mo sa kanila, Muhammad, kung tunay ngang sila ay nagmamahal kay Allah, kung tunay ngang sila ay nagmamahal kay Allah, ako ay inyong sundin. Kayo ay mamahalin ni Allah at ipapatawad sa inyo ang inyong mga kasalanan. Saan namin siya susundin, mga libin ni Allah, sa lahat ng aspeto ng pamumuhay? Hindi lamang sa akidah, hindi lamang sa pagsamba, kundi sa lahat ng aspeto ng kanyang pamumuhay. Kung kaya nga siya ang huwaran sa atin, pinadala ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang huwaran sa ating lahat. At kung tunay nga tayo ay nagmamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala, sundin natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam higit lalo sa paraan ng kanyang pamumuno sa ito. Ito, mga kapatid, ang konsepto ng leadership sa Islam. Pag tinanong ka ano ang konsepto ng leadership sa Islam, ang leadership sa Islam ay nag-uugat sa pagmamahal kay Allah. Nag-uugat sa pagmamahal kay Allah at sa pagsunod kay Allah at sa pagsunod sa kanyang sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito po ang leadership o pamumuno na itinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na isinalarawan sa atin ng mga sahaba radhiyallahu anhum. Tingnan niyo kung paano isinalarawan ni Allah subhanahu wa ta'ala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi niya, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Kaya sa pamamagitan ng habag ni Allah, ikaw, Muhammad, ay naging mahinahon sa kanila. At kung ikaw ay naging marahas at matigas ang puso, tiyak na sila ay magsisilayo sa iyo. Tatiyakan na sila ay magsisilayo sa iyo. Subalit ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay minahal ng lahat. Alam niyo, si Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, matalino. Nung marinig niya ang pagkapropeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi mo na siya yumakap sa Islam. Anong ginawa niya, mga kapatid? Inutusan niya ang kapatid niya na magmanman. Mamanmanan niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahit saan magtungo. Pakikinggan niya, titignan niya anong ginagawa ng propeta nito, na nagkiklaim ng pagkapropeta. Paglipas ng ilang araw, mga kapatid, nagbumalik ang kanyang kapatid upang mag-ulat sa kanya. Pakinggan niyo anong sabi ng kapatid niya kay Abu Dharr al-Ghifari. Sabi niya, Ra'aytuhu ya'muru bimakarimil akhlaq. Sa ilang araw na lumipas sa pagmamanman niya kay Propeta
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ulat niya ay summarized. Binuod niya ang ulat niya sa kataganay po. Ra'aytuhu ya'muru bimakarimil akhlaq. Allahu Akbar. Ang tanging nakita ko sa kanya ay pag-uutos ng kabutihan at magandang pag-uugali. Yun na nakita niya, yun na narinig niya, magandang pag-uugali. Kabutihan, mga kapatid. Si Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, ito na ang huling narinig niyang payo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang siya ay sugo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Yemen, pinayuhan siya, inutusan siya, hinabilinan siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga katagan na hindi niya makalimutan. Isa sa mga ito na napakahalaga sa ating mga kapatid, ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. At pakitunguhan mo ang mga tao sa pinakamahusay na pakikitungo. Si Anas ibn Malik radiyallahu anhu, siya ay nagsabi, khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Pinagsilbihan ko ang sugo ni Allah sa loob ng 10 taon. Kama qala li uffin qit. Ni minsan ay hindi ko narinig sa kanya ang salitang pagkadismaya. Ni minsan sa loob ng 10 taon, hindi niya narinig mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang salitang pagkadismaya. Wa ma qala li shay'in sana'tuhu lima sana'ta, wala li shay'in taraktuhu lima tarakta. At ni minsan hindi ko narinig sa kanya ang paninita hinggil sa mga bagay na aking ginawa. Bakit mo ginawa yun? O di kaya sa mga bagay na hindi ko ginawa, bakit hindi mo ginawa yun? Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ahsanin nasi khuluqa. At ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang may pinakamainam sa pag-uugali. Yan ang leadership ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kompleto, package. Naiulat mga kapatid ni Abdullah ibn Mas'ud. Tingnan niyo ito mga kapatid. Isang araw naglalakbay sila kasama ng kanilang mga kawal. Kasama ng mga kawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa isang banda, pinatigil ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang buong kawal niya. Pinahinto niya lahat. Bakit? Dahil may nakita siyang isang ibon na humahali-haligid sa kanila. Isang ibon. Miyakailes kanyan mga urip mo Allah, sa satima na may ito papano, agim layo-layong kiran. Kiran niyo man ito. Padiyan sa mga sundalo niya. Nasa ukila ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada taruba pripo, tagyong puta papano, na di na nagsusumbong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At naunawaan ni Propeta ang kanyang hinaing. Kung ano ang kanyang isinusumamo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinatigil niya ang kanyang kawan. Sa isang tanong lang mga kapatid, sino sa inyo ang kumuha sa 2 anak ng ibon na ito? Allahu Akbar. Sino sa inyo ang kumuha ng 2 anak ng ibon na ito? Yun na nagpaantala sa kanila. At agad na ibalik yung 2 anak ng ibon na yun. Leadership, malalim ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naiulat ni Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala himar qad wusiba wajhuhu bin nar, faqala sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man wasamahu. Isang araw, napadaan ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa isang asno. At nakita niya ang asno na ito na tinatakan sa kanyang mukha sa pamamagitan ng apoy. Nang makita ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano kanyang sinabi?
la'anallahu man wasafahu. Isinumpa ni Allah ang sino man nagtatak niyan. Isinumpa ni Allah. Siya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, na ang kanyang pamumuno ay sakop lahat ng mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibinigay niya ang karapatan ng bawat isa. Ito ang larawan ng tunay na pamumuno, mga kapatid, na kinalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala at minamahal ng mga tao. Makatarungan, subalit mahabagin sa lahat ng nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pamumuno ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang pagsunod sa kanya ng mga sahaba radhiyallahu anhum ay salamin ng tunay na kahulugan at diwa ng pamumuno sa lipunan, mga kapatid. Sumasalamin sa tunay na kahulugan at diwa ng tunay na pamumuno sa lipunan. Sapagkat ang layunin ng pamumuno, mga kapatid, ito yung isang dapat natin maunawaan dito. Ano ba ang layunin ng pamumuno sa Islam? Ano ang pinakatugatong na layunin ng pamumuno sa Islam? Mga kapatid, hindi lamang sa pagtugon sa mga suliraning panlipunan. Hindi lamang ito nakatuon sa pagtugon sa mga suliraning panlipunan, bagkus ang layunin ng pamumuno sa Islam ay maqasid syariah. Maqasid syariah. Ano ibig sabihin ng maqasid syariah? Na ang layunin mo sa iyong pamumuno ay para sa kapakanan, para sa kabutihan, para sa kapakinabangan ng mga tao sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Sa mundo hanggang sa kabilang buhay, mga kapatid. Kaya ito ay isang napakalaking mas'uliyah na itatanong sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Propeta Muhammad, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Sino man ang sumunod kay Allah at sumunod sa kanyang sugo, فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Tiyak na kanyang natamo ang dakilang tagumpay. Dakilang tagumpay dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Mga kapatid, ang pamumuno, ang lipunan na naghahanap ng kaunlaran at katiwasayan ay nangangailangan ng isang mabuting pinuno. Nangangailangan ng isang mabuting pinuno. At mga mamamayan na sumusunod sa kanya, ang tagumpay ng isang lipunan, mga kapatid, ay nakasalalay sa pagkakaisa ng mga mamamayan sa kanilang pinuno. Sa kanilang pinuno. Na kung kaya ito ay pinagutos sa atin ni Allah. Ano sa atin ni Allah? وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Panghawakan ninyo ng sama-sama ang lubid ni Allah subhanahu wa ta'ala at huwag kayong magkakawatak-watak. Huwag kayong magkakanya-kanya. Huwag kayong maghiwa-hiwalay sa isa't isa. Ito po ay pinagutos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagkakaisa, mga kapatid. At ang pagkakaisa ay nangangailangan ng pinuno. Nangangailangan ng pinuno. Sapagkat kung walang pinuno sa isang pangkat, isang lipunan, magkakawatak-watak ang mga tao. Iba ang opinion ko, iba ang opinion niya, iba ang opinion nila, magkakaiba-iba tayo ng opinion. Kung walang mamumuno, magkakawatak-watak, magkakanya-kanya tayo. Na kung kaya ang sabi ni Umar radhiyallahu anhu, innahu la islama illa bijama'. Tingnan niyo, si Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ay nagsabi, innahu la islama illa bijama'. Katotohanan, walang Islam kung walang jama'a. Wala jama'a illa bi-imara. At walang jama'a kung walang pamumuno. Wala imara illa bi-ta'a.
at walang pamumuno kung walang susunod. Kahit may pinuno kung walang susunod, walang pamumuno. Kung kaya ang pagsunod sa mga leader, mga kapatid, ay isa sa mga pundasyon na pinagutos sa atin ni Allah para sa kapakanan ng lipunan. Ito ay wajib, obligado sa bawat mananampalatayang Muslim, at ang pagsuway sa kanya ay kasalanan. Ang pagsuway sa utos ng isang amir, pinuno, ay kasalanan, maliban lamang kapag siya ay nag-utos ng labag sa utos ni Allah, labag sa batas ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yan ang dahilan kung bakit ipinag-utos ni Allah, Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasulah wa ulil amri minkum. O kayong mga naniwala, sundin ninyo si Allah, sundin ninyo ang kanyang sugo at ang mga pinuno mula sa inyo. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Ang sino mang sumunod sa akin, katiyakang sinunod niya si Allah. At ang sino mang sumuway sa akin, katiyakang sinuway niya si Allah. وَمَنْ أَطَاعَ الْأَمِيرَ فَقَدْ أَطَاعَنِي وَمَنْ عَصَى الْأَمِيرَ فَقَدْ عَصَانِي. At ang sino man sumunod sa amir, sa pinuno, katiyakang sinunod niya ako. At ang sino man sumuway sa amir, sa pinuno, katiyakang sinuway niya ako. Mga kapatid, ang pagkakaisa ng isang lipunan sa isang mabuting pinuno ay lakas. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yadullahi ma'al jama'ah. Ang kamay ni Allah ay nasa jama'ah. Pinangangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mamamayang nagkakaisa sa isang matuwid at mabuting pinuno, mga lipin ni Allah. Sa lahat ng mga pinuno na naririto ngayon, huwag nating hayaan magamit sa pang-aabuso, karahasan, kasamaan ang tungkulin iniatas sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gamitin natin ito sa pagsunod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pakinggan natin ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kumuha tayo ng aral, mga kapatid. Kumuha tayo ng aral. Ano ang sinabi sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kullukum ra'i. Lahat kayo ay tagapag-alaga. Ang bawat isa sa inyo ay tagapag-alaga. Wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. At ang bawat isa sa inyo ay mayroong pananagutan sa kanyang pinangangalagaan. Pananagutan, mga kapatid, sa kanyang pinangangalagaan. Fal-amiru ra'i. Ang pinuno ay ra'in, tagapag-alaga sa kanyang kinasasakupan. At yan ay kanyang pananagutan. Wal-rajulu ra'in ala ahli bayti. At ang isang lalaki ay tagapag-alaga sa kanyang mga asawa at sila ay kanyang pananagutan. Wal-mar'atu ra'iyatun an bayti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ulatun 'anhum. At ang babae, ang isang ina, ay tagapag-alaga sa tahanan ng kanyang asawa at ng kanyang mga anak, at siya ay may pananagutan sa kanila. فَكُلُّكُمْ رَاعٍ وَكُلُّكُمْ مَسْئُولٌ عَنْ رَعِيَّتِهِ. Sa makatuwid, lahat kayo ay tagapag-alaga at lahat kayo ay mananagot, may pananagutan sa kanyang pinangangalagaan. Lahat tayo, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay tatanungin sa mas'uliyan ito, lalo na sa aming mga butihing pinuno na binigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng biyaya na ito na maaaring maging biyaya para sa kanya o di naman kaya ay parusa para sa kanya. Naway na tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kaparusahan na pagsisisihan sa kabilang buhay. Mga kapatid,
sa Islam ay hindi hinihiling. Ang pamumuno sa Islam ay hindi hinihiling. Si Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, isang araw hiniling niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maging pinuno. Ang sabi niya, "Ya Rasulullah, ala tasta'miluni?" Usuko niya Allah. Hindi mo ba ako inunuklog sa isang posisyon upang mamuno? Ano ang sinagot sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Ya Abu Dharr, innaka da'if wa innaha amana wa innaha amana wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama wa innaha yawm al-qiyamati khizyun wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha." Sabi niya, "O Abu Dharr, katotohanan ikaw ay mahina. At ito ay isang responsibilidad, isang amana. At ito sa kabilang buhay ay kahihiyan. Kahihiyan, mga kapatid. Wala naman pagsisisihan. Kahihiyan at pagsisisihan. Maliban sa sino mang kumuha nito na isinasakatuparan niya ang kanyang tungkulin at ibinibigay niya ang mga karapatan nito. Kaya nararapat sa isang Muslim na kanyang layuan ang pagnanasa sa isang posisyon maliban, may exemption, maliban, mga kapatid, maliban kung ito ay maslaha. Yun ang sinasabi natin, maqasidu syariah. Kung bakit ipinipresenta mo ang sarili mo sa isang posisyon dahil nakita mo yung maslaha, yung kabutihan ng mga tao, kapakanan ng mga tao, kabutihan nila sa mundo hanggang sa kabilang buhay, at syempre nasa iyo ang qualification. Taglay mo yung mga katangian para maisakatuparan mo ang posisyon na ito. Hindi ka lalawsi-lawsi, tamad, walang ginawa. So ito ay isang pananagutan sa kabilang buhay, mga kapatid. Ang halimbawa nito ay si Yusuf a.s. Si Yusuf a.s. nung makita niya ang maslaha, hiniling niya sa kanilang hari na siya ang mamuno sa mga kayamanan ng kanilang bansa. Ang sabi niya ba, "Qala ja'alni ala khaza'inil ard." Ito yung sinabi ni Yusuf a.s. "Inni hafizun alim." Hiniling niya sa hari na pamunuan niya, pangasiwaan niya ang mga kayamanan sa kalupaan sa kanilang bansa. Bakit? Nakita niya ang maslaha. Dahil tanging siya ang nakakaalam sa kalamidad na tatama sa kanilang bansa, siya lang nakakaalam. Yun ay wahi mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, kaya hiniling niya sa hari. Para may sakatuparan niya ang kabutihan ng kanyang mamamayan. So yun yung exception, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Sa aming mga magulang na naririto ngayon, sa aming mga ama, kayo po, tungkulin ninyo. Kayo ang nagsisilbing pinuno sa loob ng inyong mga tahanan. Pananagutan ninyo ang nasa loob ng inyong tahanan. Kung kayang sabi ni Propeta Muhammad SAW, "Warrajul ra'in ala ahli bayt." Pananagutan ninyo po ang nasa loob ng inyong mga tahanan. Akayin ninyo sa Islam ang inyong pamilya. Akayin nyo ang inyong mga anak sa Islam. Huwag nyo hahayaang maiwan sila sa mundo na walang alam sa Islam. Sapagkat ang ating pamilya ang unang titindig sa araw na paghukom laban sa ating pamilya mo, asawa mo, anak mo, unang titindig sa araw ng paghukom laban sa iyo. Kung hindi mo sila inakay sa Islam, kung hindi mo sa kanila itinuro ang Islam, ito ang unang karapatan nila sa ating mga kapatid. Bago ang lahat, matutunan nilang Islam, may sabuhin nilang Islam. At sa aming mga mahal na ina, kayo po ang katuwan ng inyong
Isa rin kayo sa tatanungin sa araw ng pagbabangon muli patungkol sa inyong mga anak. Wal mar'atu mas'uliyatun ra'iyatun. Kayo rin ay tagapag-alaga at kayo rin ay may pananagutan sa araw ng pag-ukom sa inyong mga anak. Ang sabi ni Allah, lagi natin ito naririnig. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. O kayong mga naniwala, iligtas ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong pamilya mula sa naglalagablab na apoy. Ang sabi ni Ali radhiyallahu anhu hinggil sa aya nito, allimuhum wa addibuhum. Turuan niyo sila at disiplinahin ninyo sila sa Islam. Turuan sila at disiplinahin sa Islam. Sa pamamagitan ng mga kapatid, ay matatanggal sila sa kapamakan sa kabilang buhay. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Mga magulang, mga ama at mga ina, dapat ini-evaluate ninyo ang inyong mga sarili. Ini-evaluate ninyo, ina-assist ninyo ang inyong mga sarili na itatag ko ba ang Islam sa loob ng aking tahanan? Nagsasala ba ang aking mga anak? Nagsusuot ba ng hijab ang aking mga anak na babae? Sino sa aking mga anak ang marunong magbasa ng Quran? Allahu Akbar. Yan ang pinakamainam, pinakamatayong na biyaya na maaari natin na ibigay sa ating Panginoon. Bilang panghuli mga kapatid, kailangan natin bangkitin dito ang serbisyong pangkomunidad dahil bahagi ng ating paksa. Mga pinuno, mga magulang, nais nyo bang maging pinakamamahal kay Allah? Sino ang nag-aangat na maging pinakamamahal kay Allah? Yung iba ayaw. Allahu Akbar. Sino ang nag-aangat na maging pinakamamahal kay Allah? Jazakumullahu khairan. Pinakamamahal kay Allah. Yung tungkulin na yan na pinanghahawakan ninyo bilang isang pinuno ng organisasyon, ng lipunan, ng loob ng inyong tahanan, iyan ay susi upang kayo ay maging pinakamamahal kay Allah. Tinanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o sugo ni Allah, sino sa mga tao ang pinakamamahal kay Allah? Pakinggan niyo ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas. Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas. Ang pinakamamahal kay Allah mula sa mga tao ay ang pinakakapakipakinabang sa mga tao. Pinakakapakipakinabang mga alipin ni Allah. Ang taglay mong posisyon, yan ay susi upang ikaw ay maging kapakipakinabang sa lipunan at maging pinakamamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ano man ka naman mayroon ka, posisyon na mayroon ka, ikaw ba ay doktor, ikaw ba ay engineer, ikaw ba ay pulis, o direktor sa isang organisasyon, o pinuno sa isang lipunan, kapatid, pagsumikapan mo ang susunod na makamit mo ang gantimpalang ito na maging pinakamamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan niyo mga kapatid ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala an amshiya ma'akhin fi haja ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al-masjid shahran. Pakinggan natin ito mga kapatid at magmuni-muni tayo. Sabi niya, yung maglakad ako kasama ng aking kapatid na Muslim na mayroong pangangailangan problema. Yung paglalakad lang ng ilang minuto, para tugunan mo ang suliranin, ang problema ng iyong kapatid. Anong sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ahabbu ilayya min a'takika fi hadha al-masjid shahran. Higit na mainam sa akin, kaibig-ibig sa akin, kaysa sa pagsasagawa ng etika sa
sa loob ng isang buwan. I'tikaf sa loob ng isang buwan. Sa Masjidun Nabawi, isang buwan mga kapatid. Higit na kaibig-ibig kay Propeta Muhammad SAW ang paglalakad ng ilang minuto lang kasama ng isang tao na may pangangailangan, may problema. Sa tingin nyo, sa loob ng isang buwan, ilang sala ang magagawa ni Propeta Muhammad SAW sa loob ng Masjidun Nabawi? Ilan ang gantimpala, ilang sala ang katumbas ng isang sala sa Masjidun Nabawi? Sa lahat ng masjid sa buong mundo, 1,000 ang katumbas niya. Pag nakapagsala ka ng isang sala sa Masjidun Nabawi, 1,000 na sala sa ibang masjid. Sa tingin nyo, ilang sala ang magagawa ni Propeta Muhammad SAW sa loob ng isang buwan? Ilang sunna, ilang ruko, ilang sujud ang magagawa niya sa isang buwan? Ilang harf, letra ng Quran ang mababasa niya sa loob ng isang buwan? Ilang dhikr ang mababanggit niya sa loob ng isang buwan? Ilang sadaka ang magagawa niya sa loob ng isang buwan sa loob ng Masjidun Nabawi? Pero mas maibig sa kanya na lumabas upang tugunan ang pangangailangan ng isang Muslim. Leadership mga kapatid. وَمَنْ مَشَى مَعَ أَخِيهِ فِي حَاجَةٍ حَتَّى يَقْضِيهَا لَهُ. At sino mang maglakad kasama ng isang kapatid sa kanyang pangangailangan hanggang sa ito ay matugunan niya, ثَبَّتَ اللَّهُ قَدَمَيْهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَوْمَ تَزُولُ الْأَقْدَامُ. Patatatagin ni Allah ang kanyang mga tuhod sa araw na yun, sa araw ng paghukom ng mga tuhod ay mga katong mga kapatid. Naway umilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong itong nakapag-ipakinabang sa lipunan at maging pinakamalapit tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, pinakamamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala, at makasama ang ating mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pinakamataas na antas ng paraiso. Allahumma amin! Allahumma amin! Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Maraming salamat po sa inyong lahat. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair, Sheikh Harun Buruk. Napakaliwanag ang iyong pananalita at ibinigay na sermon sa ating mga kapatiran. Tawagin ko si Sheikh Jalal Jamil. So, tingnan niyo po yung inyong pong mga tingin. So, dinamihan ko na kasi kanina, kunti lang yung nakakuha. So, para ako gusto. Kasi maraming may susunod pa inshallah. So, lagyan ng ating Sheikh, si Ustad Isa Habib, at mayroong ihatid sa ating mamaya. So, inshallah, surprise po yun. So, sino po yung may number na 0198? 0198. Tandaan niyo po, 0198. Sino po yung may number na 0323? Tingnan niyo po, hindi po mga tingin. 0323. Sino po yung may number na 0078? 0078. 0078. Sino po yung may number na 0136? 0136. 0136. So, ang inyo po nakikita dito ay ito po ay handog po sa atin ng Al-Khidmah Foundation. Sino po yung may number na 0136? So, pili lang po kayo dyan. So, alhamdulillah, ayun po, ang kinuha nila ay ang galing sa Mubarak Muslim Town, Quiapo. Yan po yung Mubarak Fresh Food. So, yan po ay galing po sa branch ng Quiapo, Manila. Sino po yung may number na 0366? 0366. 0069. 0069.
0127 0061. So, ayan po, ay handog po sa inyo ng Al-Khidmah Foundation at handog po sa inyo ng Mubarak Hospital Quiapo at Ihara Butik. So, maraming salamat sa ating mga kapatid na nag-sponsor sa atin. So, inshallah, mayroon pong surprise mamaya ang ating pong kapatid na si Ustad Isa Haber, na kung saan ito ay galing po sa Arangkada Pilipinas. So, inshallah, mayroon po tayong surprise mamaya. Sino po yung may number na 0075? 0075. Sino po yung may number 005? 005. Sino po yung may number na 0047? 0047. Sige, bigla. So, sino po yung may number na 0112? Sino po yung may number ng mayaman na 0? 00061. 0061. Sino po yung may number na 00041? Sino po yung may number ng 0084? 0084. Sino yung may number na 0065? Sino po yung may number ng 0248? Sino po yung may number na 0147? So, yan po ay handog sa atin na Al-Khidmah Foundation at Mubarak Muslim Town Quiapo at Ihara Butik. So, maraming salamat sa ating mga kapatid na sponsor ng ating mga guest ngayong General Assembly Multaka ng Al-Khidmah Foundation. So, inshallah ta'ala, mayroon po surprise mamaya ng ating kapatid, Ustad Ahmad Isa Haber, at Arangkada Pilipinas Conference. So, maraming po salamat sa inyo lahat. So, inshallah, mamaya at abayanan po natin ang surprise na sponsor ng ating Arangkada Pilipinas Conference. Inshallah. Bismillah. Ay pa na tumalon si Sagyang kaya programa tano na inbugay. So ayaman na niya na pamunggayan Al-Khidmah si mga uhadar tano award. Isalaw tala na si pumulalan kay Director Bo Aluto. Agyang kaya sa kanya ni ayaman na niya na bugay sa award. Ulang-ulang mga uhadar sa ayaw na si Sai Haron Guru, inshallah ta'ala say. Alhamdulillah, kita lagi na pinakapunta tayo. First, lagi na-accept natin kung ito talaga yung participation na tayo ay lumalaw sa isang pagsiservisyo, lalo-lalo na sa agama Islam. Anong nagporsi, so, kaya guro,
first certificate of appreciation is proud awarded to Syed Harun M. Guru. Please, Chairman and the President of the Kima. Pakapanig na siya dyan, mapalalay ko na so President of the Chairman tanong, kaya kailangan na sa kanil pakapero. Siguro by next sa mga susunod inshallah, siguro lahat pati pa I don't okay, game sa mga lecture yung tanong. So nabasa na, ang pinaka-importante yung oras natin kasi tinitingnan ko yung oras, pinabagit kanila ni Halim yung oras natin. Ang pinaka-importante, sige picture tingin tayo. Okay, salamat. So, dito muna si Chairman at saka si Pres. Ang susunod na bibigyan ng Certificate of Appreciation ay ipapabasa ko po sa ating Chairman ng Al-Khidma Foundation. Please, Chairman. Bismillahirrahmanirrahim. Kita iyakuan. Kapag tanong sa certificate of appreciation, sa inyo protocol na standard, pagka-certify sa kapitang libon ng pagkakaginawa, kaya man na niya pag-ibig ng guest. Certificate of appreciation is proudly awarded to Syed Al-Hassan staff in encouragement and recognition of his honorable and remarkable remarks as one of the distinguished speakers and for sharing his expertise and invaluable insights at the first Grand Assembly of Al-Khidma Foundation at AICSI, with the theme Faith and Community Service given this 27th day of January 2025 at Conita, Astudong, Pasay City. Alim Abdur of Alawi, Chairman of Al-Khidma Foundation of the Philippines, Dr. Nasir Bongbi Alonto, Event Chairman and Advisor of Al-Khidma Foundation. Alhamdulillah. Nah, so masuk next topic. Bismillahirrahmanirrahim. Certificate of appreciation is proudly awarded to Syed Isa Jabir in acknowledgement and recognition of his honorable and remarkable work and distinguished his speakers and for sharing his expertise and invaluable insights at the first Grand Assembly of Al-Khidma Foundation Incorporated, with the theme Faith and Community Service, representing political leaders given this 27th day of January 2025 at Conita, Astrodome, Pasay City. Alim Abdul Rahman Haji Alawi, Chairman, Al-Khidma Foundation, and Dr. Dato Basir Bongbi Alonto, Event Chairman and Advisor Al-Khidma Foundation Incorporated.
Huwag natin kalimutan, ang binigyan natin ng certificate award ay si Isa Haber ay tumatakbo ng congressman sa Arangkada Party List. Mabuhay ang Arangkada Party List! Arangkada ang Pilipino, huwag niyo kalimutan. Mamaya, inshallah ta'ala, mayroon ng ipamimigay ang ating kapatid. Dahil pagkakataon niya ito at pagkakataon ninyo din mga kababayan ni Sir Isa Haber na kayo ay bigyan ng pagkakataon na mabati man o mabigyan ng anumang bagay na ibibigay sa inyo. Mamaya yan, abangan yan. Inshallah wala, ang ating susunod na programa ay magbibigay din ng isa sa ating mga magiting na lecturer. Ang kanyang title, The Roles of Women in Islam for Harmonious Society. Dawratul Mar'a fil Islam fi Mujtama'i Mutanakib. Ay pagkakagayar na tanong sa lecture man to, nadasala ka umako. Arwa si sadyang kaya kalalayaman nyo. Ayamanan yan na so, di pag-aagang ko kapangusyat. Uway, datar ayamanan yan na sigo mga masajid, mga seminar, ang usulawan, ayamanan yan na nasatyan. Nag-iso isa ko tayo, ayamanan yan na dadala nyo. Nadasala ka, warwa, ki Al-Sayyid Ali Hasan Barra. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Unang-una sa lahat, aming mga minamahal na kapatid, magulang sa pananampalatayang Islam, hinihingi po natin sa dakilang tagapaglikha, nawa paabutin tayo sa napipintong pagdating o pagdating ng dakilang buwan ng Ramadan. At bigyan tayo ng tawfiq, pagtubayan tayo sa paggawa ng pagsamba, pakikipagpaligsahan sa gawaing pagsamba mula sa pinakamababang uri nito hanggang sa pinakamataas. At nawa itanggapin ang lahat ng yaon mula sa atin. Ang aking pong paksa na ibinigay sa akin ay walang iba kundi ang papel na dapat gampanan ng babae sa harmonious society, sa pagtatag ng mahusay at makabuluhang komunidad o society. Aming mga ina, particular ito sa inyo, tatanggapin niyo ba kung sasabihin natin na sa both? Ibig sabihin, ang parehong magkasalungan na resulta ng ating community ay ang unang-unang
dapat natin lingunin, dapat natin tanungin ay ang mga kababaihan. Ang unang dapat imbestigahan ay ang mga kababaihan. Halimbawa, kung ang isang community o ang isang society, pamayanan ay malago, so tingnan natin ang kalagayan ng mga kababaihan doon sa pamayanan na yun. Kasi ang paglago ng pamayanan ay nakadipindi sa paglago ng mga kababaihan. At ganoon din sa kabilang banda, kapag ang pamayanan ay kasalungan, ibig sabihin na hindi kung ano ang inaasahan, lalo na sa usaping reliyon, kasalungan ng inaasahan mahusay, matagumpay, mapayapa na komunidad ang nakikita natin. So, ang unang dapat din natin imbestigahan o tingnan ay walang iba kundi ang ating mga kababaihan. Nag-request yung ating mga sisters na mas maiintindihan daw nila na maranaw tayo. Anyway, pakinggan natin yung ating mga sisters, mga ina, mga kapatid na mga kababaihan dahil yun ang mas prefer nila. YouTube. So mga bayi, mga inatanong, mga watatanong, mga bayi, mga pagarintanong, mga bayi, nasiran ipagampaganay abang iksamin tanong. Inasiran ipagampaganay ipangilay ng tanong. Sa dito sa katindagulpia, wanto na hindi ba na kasisya pairano si isagyang putwa mababalay atas ng kumaniran na yun doon naman mo ikatindagulpia o kapagpanunin. Nasaan naman mo sa kapakan na daray o mga bayin. Si Ikuyawanan yan na mababaloy atas ng kumaniran na yun doon naman po yan tunay naman na yung resulta ay amalan yan na yun doon naman po ipakabagay sa resulta ang negative si Ikuyan tunay naman na kapagpagay. Itanong pa kalilipatan mga inami, mga babayami, aayak at karoon mga expertise so mga umangan natigilan man ang abiyasin ng mga Arab na pumusar iranay. Wara'a kulli rajulin awimin ummun awima aw imra'atun awima. Ito rin na naman. Ay ang maanaw lalag na sulangwan at tao nangwan mga mama uman ni mama at iabantugan sukabong pagintaw niyan. Apiaan to na adamay kaatasiron, iabantugan sukadadato yan. Iabantugan swayamanan yan na din yan di kapamilya. Iabantugan swayamanan yan na kadadato iron. Apiaan to na yung mababaloy asa kaliyan sangan yan kung kapagpuligan. Na opo nagyang tutwa tao at yabantugan, mama at yabantugan na alin amat at nagwawa iyan yung mangulit sa limuyan. Alin abay, akababantugan naman po, sa salaan man po abay, amat at tago sa limuyan aayat yung makapangulin, sisagyang tutwa at taamama, hindi na sisagyang tutwa na to amama. Nakaligang kamambuto. Opo na swayamanan yan na dato ng binasa. So mga mata na mabinasa mo nalagin yan ng mambo asabot sa alina o inaadya babay amat ang kagusan. Hindi ka nalang tanong. Ay ang kawiran sa ito is natiran in every man's success there must be a woman behind. Pamana, namo namin dagumpiya ada to na adan ababay sa likod. Nabala ka mabuto. Namo namin failure ada to
nasa pagtubay sa likod. Sa ganun ang mga inamin, hindi ang kalalaman ni Saman. Natawan niyo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ng Peter yan. Peter yan, nagyang puto aso mga bay na daalawan yan. Daalawan o mga bay aaklab. Uli na al-hab. Aklab ni rajuli di luk. Dan ang makalawan mo bay ang makapulis mo na. Ano ninyo ay? Dan ang timbalian na dan ang makalawan mo bay ang mapagsiyan sa tunay ba na dati. Nanti mo pa man ang mapapagkas ka sa tunay mo ay. Ino ay kayamanan yan na di pagkakumpya sa kapuntunin. Nakagyan sa lakawa inipagskaw. Sa lakawa inipagskaw. Malam, aso kapya o karumadan to, napag-ilay sa karumadan. Nasumamu sa karantayan na lagi din mo. So kapya o mga wala ang mga dato, napag-ilay sa yamanan yan na ina. Kasanin sa kapya na kapya o yamanan yan na ina. So mga ina na mukawina to binahin umpah. Siran hindi daw po di ka palagumpalaya. Wayamanan niya nakapagpagigil. Kaswila ka o naman sumangina na dagamit. Ang mga dato. Ano ni malutong kadagdag? Sisa diyang punto wayamanan niya na pagaganay. Akabuyata si iwata ko kapaganay niya na. Anto na hindi manadaro. Nagkapaganay niya na surat. Kagkatabiru na sananan. Na ayaw bagang paganay ang guru niya na swayang alanyan na inayang. Kaino man ito ayaw mas puliya, ayaw mababaloy atas tanggungan. Wanto na iniba na mga bayi na susunod na walayra. Susunod ang tunay iniba na walayra. Nasadang sa mipuon, lumiyong swatan, nasadang sa mipuon yan sa walayra, ikikiliron sa liyo. Nung yung magpusukaruman na sa sabi po niya sa walay, nagyuto na naman ikiliron saan tunay ni Bala liyo. Mana, asumang mapadalam sa sunod na ayaw sa liyo. At ang ganda to, sumapapadalam sa sunod na ayaw supot sa ang tunay ni Bala liyo. Kaya ubang susi sa liyo na ayaw sunod sa iwayang alam yan na ang tunay ni Bala sa sunod. O, iso na kailangan din tanong. Yani yung mundo kurutan ng hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At iyan manay, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Swati Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bayi nasiran ni mababaloy atong itikay, pagpagilay, pagpagipat si Juan tunay diba na mga turugan nila. Mga turugan, walay ikarumainan, nagusot tamong ikaruman yan, nagusot mga watay ikaruman yan. Ano lang tanong yun? Sa kaabayinas kay sumisya ko sundawalay. Andin sisya ko na sa sundawalay. Nasusunidawalay mismo. So pagkamunta mo kaniron ang karumay, pagkamunta mo kanon ikaruman ka, so mga watayong naguswa yung malan yan, nakalamuan, wal tunay diba, nakasipisipiyan sa isagyang pagpasundawan. Sa manuto, nasa kang bagang-baganay ang pagbigat si mga watay. Sa kamang po, ang tunay diba na kabaloy, ang tunay diba na gunanaw o na pagay sa mapiyang gunanawan way na sa mga dato nasiran yan tunay ni ba na pagbukas sa desisyon way amanan nga na ipakapyaw pamilya ugay na ayaw mababali sa kanubain at iyang puto ang tunay ni ba na kapagin yan sa mapiyang gunanawan. Mga bayi, mga inamin ang tanong-tanong Aja sabab agyaan na wallah sino mga bayi ang para po mga dato wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja pada
sa mga tanda Allah nagyang putuwa kianan niya ng mga dato sa yamanan niya ng mga bayi ang mga karumayran ang tunay sabab litaskunu ilayha kaana ranap amukarnan nyo ang tunay ba ng mga dato ay ang kahinaan ng mga dato na sa mga bayi at yan ang ikararata ang ginawa dato na upunod ko yung ikaruman niya na yan at yan ang naman ang tunay nila na yang kutuwa na to na apiyanan ikaw kararangin tiron nalagi niya naman po ako na kaya ikaruman niya na miyada apiyanan naman po ikasusunod o na to na opo ng distribuit ikaruman niya na miyatong ginagwagwa na susunod miyatong pinasulang wala ano di ba itong dagdag niya kalala ang isa sa kulay atas kakuman. Ito itong Pero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atin na una ng mga dato, ang makaibnin na una ng mga waya, makapagus ng mga dato. Na hindi naman po suway na dito ng Pagkinuntulan, kasala kaway ni po isyan po na to. Nagdito mapigay nila o Nabi, ang madakal po mga waya, punulong po ako yung wala ng naghihanap, sabab sa iyo, kapagsupa kairan, sa ikan po na iba na mga kalubinan. Mga ilami mga babayan, so mga bayi, ano man na yung mga bayi na amilun asasi sa kanong i-main factor o di na sa kanong i-mababaloy a founding factor si kuwayamanan yan na ikapulungi si isa diyang kuto akapugbagin yung kung dali kapulungi ko kapugbagin kaya madali bagin na so ay ang alam niya na pamilya. Na sa pamilya, na sila, siyama, sumangawata, sumangiriyan. Nagyan na pamilya. Nagyan na nilito mo si isa niya mo ka community. Nagyan mo to aling ka pulungi mong pamilya na siyanan ang tunay naman na madidipindi. Si isa niya mo to ang tunay naman na baik. Pagkapya sumangawata, pagkapya sudato, pagkapya sumagariari, ang bulanan sa kapya o ang tunay diba na bay na naginaman po ito ang pagkarat ang bulanan po sa karatan di na ang tunay diba na king bulanan ubay sa iyong pagbatas kagungan pamana o punuswata ka na di ka tayo na nagyaw ko tayaman din at tas kagungan ko ka iniliw ka swata sa kagungan ka kadang kang bulanan gusto na walay ka na ang tunay ka lalo sa kabay lamon dun. Lamon ang aliyahin na nagpagpulo ng mga matata. Sisa yun. O di na sisawalan. Lamon ang kalalalungan mo na siya kapag-isip. Basta at nagpagpulo na sa sunod na walay alam man ang kalalalungan. Ang minipon na mo. Wayaman yan ng mga. Agos yung mga mata na ipag-isip na sa painay. Nakagyak na watas ng kuman. Wanto na yung mga natos. Kapurong ikuanay. Kaya kita sa kumasal. Naswal ko na yung mga mga. Ano naman itong ganda? Iginawa na ginawag yung puntuan na. Pero nakita yung mula ng mawata. Dali ba na lang? Di ka matatayo sa walay. Kaya tatayo nila mo tapos na yun. Naman kapag isa naging mo tapos na ka. O minakapulsa ka. Sa ginawa ito. Kaaling pag-isip ka na inogyan doon ka sa sulgawa na ito. Ang ginan pamamali ang factory. Ang mga pipi ang mga tao. Nala ka na, ano naman nila, baka produce sa iyong factory. Sa mapya product, Amerika sa mga gumagalabukon. O di na sa magulo, naawa nila. O di na inindaray nun yan. Dahil nagkinuhin niya ang mapya product. Sa mga na pinindaray nun yan. Nalagin na lang. Katawan yung suryamak na lang mga ulama. Sa dunia, kaya ka papantugan. Malagin surya nga una-una. Kaya mauna. Tapos yung alam yan na kapapandagan na ito sila ng mga inay. Anisa umasali ang ikan. So mga bayi na sila ni factory o yabanan yan na mga bilang daw ang mga dato. So kaya kapapantugan ang mga dato na ayaw faktoriran, na ayaw mitungkiran, na kalaw ba sa mga mayran, ayaw mitungkiran na sa mga inay.
Alam ni mana tu dia? Ini tu keanitan wagi mutakatir mga expertise. Awara kulli rajulin azim ummun azima. Ayaw mana yan? Nasisa libur. At yung puto. Ang tunay ni ba nasisilana na to? Na ano nasisilana nila? Ang tunay ni ba na mga driver? Ang nasisilana ka mga driver. Wara kulli rajulin azim imratun. O di na isakit ron na ang tunay ni ba nasisilana ba'y si isang iyang puto. Alin mo lang puto ang tunay ni ba nasisilana? Ang tunay ni ba nadato? Nuksawi pangainan. Katawan yun. وكثير من رجالات المسلمين اليوم بنت شخصياتهم أمهات فضليات مستواهن الثقافي محدود. Laging saya sesuai mana niya pagpunta yang kapikir o mga ina, mga babayan natira dapat yung ganan na kitatukan o sundawalay o nila sa pangawata dapat na nagpapito professional sa mga professional na mga tututira na hindi o malagin malagin na suwat tunay ni ba ng professional at nawawun ka di sawang ganatil maratu adiyatan o musakafa malagin o subahin na ang tunay di ba na ordinary ka na ba na mga professional dahil yung mga engineer mga ba yung mga doktor yung mga abogado ginawa ang tawag nun ka professional at yung pagwabay na pada yung sila yung mga pagwabay sa ang tunay di ba na pero ang tunay di ba na mga dato indal mar'atal fadila al mutadayyina walau lam yutah laha an تتلقى نصيبا من الثقافة تستطيع أن تعمل كثيرا بالتعاون مع الرجل. سبي أسسنا من قلبي أبغى تبا هذا تيودنيا نجيم كتوا تسلمنيا سيكو سيدا ولينيا نا أنتوني بنا أبيان دسكانيا تؤدي tidak ada sekalian kamu disediakan kaya mga profesional yang ahli dan bagian anda wabun ka kaya gano'n kaya gano'n anda wabun ka na mabunyong yan bigyan yan kung nakapait din ang mga yan siwan mo rin ba na dato o di dato nga umapya harmonious Anthony ni ba na susay dari mo diya ko abasa ada diya kawasaw na mahirap dia betul-betul asal cakap orang tu betul-betul ada betul-betul ni kata Allah dah yang mana dia nak buat sama semua orang dah apa pun yang kami kata Allah nama kamu pelana kenapa bagi kenapa kamu kisahnya beri kau tak ni di mana beri kau tu ni di mana anak ni keapian dari ke atas yang tanam dan nama kebiasaan lah siapa tu dipilih saja untuk atau ni baru-baru atau ni na kantihan na ini bagi kau saat kita tidak tahu saat kantihan na ini bagi kau na itu dia membangkitkan atas kawan atau ni ini bagi kau Allah Subhanahu katawanya mana kita bisa yang berbantuan o di na pianga antara di mana mga mama mga isu sila yang membantu dan apa siwa ano niya na history ayah ini sampai lang sa iyang puto apang pangtatan kaya mana niya nakiprabas sa pukat yung kabubuhin nasa pagkuryang ko na nawakiran o mga ino. Paganero, nakatawan ka sa Imam Shafi'i. So Imam Shafi'i, rahimahullah, magina radiyallahu anhu, askan yan na suda'a da'adar pasang kaya piling-piling ka ba ng kaya dunia? Inuntanan ka sampayan ko ito. Mana, ayaw ko na din magwaliw sa akin. Pag-iskan yung payawanan niya na mga dapat niya. Kaya na sa mga dapat o sa mga dapat
na ayaw ko na kira magdusa sa hapa na kayo kira ng kasalan sa kuta. Kiraw tan kira kulibit. O di nagyang rupa, pangkatan patuhin pa nakapukulibit. Si Imam Shafi'i, na yawapan siya mayan, na minibagagyan si Imam Shafi'i si kinayan. Na sinayan, na dahil nagpakit pangarong. Ano man ang hindi? Dahil nagpakit pangarong ang puruman si kinayan. Ngayon, na ayat niya isyan na iyang pagkuang kapitol na iyang sa Imam Shafi'i. Hingin man na yung Imam Shafi'i sa iyang pagkuang may pagkuang na manibagang sa kanya. O di na, ngayon sa kanya, nangyaba naman po si kinayan. Hingin man na, ya bunayya, hayal tiyan ang tunay di ba na ikaritang ko. Al-iwan tunay di ba na inayan. Abu, mata abuka, wa inana fukara. Ano naman itong daya? Niyajet niya siya maka na tumaning tanong ang kalinis na respetan mo mga tao. At inayan, walay salana malun. Na dahil nagtagal tamo. Ayaw man, nagkabapos mo ka. Si Mayamanan niya nakapsina na daw ka. Kasi sisitang kasi makaptumar kasi ang anak niya nakapakapyan niya daw. Mampanagyunto at inayan. Wa hindi lan at nasawaja minajali. Namampanagyunto na diyan mo na naging kulor masabag ka. Sa imrapas mo kusiyat ka. Wakan nadan ka nilin. Ayat na inisip na yung kusiyat ka. Nagyang mo daw ka na niya nakabalun ka. At iban na. Ulama, hindi na alim. لعل الله أن يجمع بك شمل هذه الأمة قالوا قالوا لنا العلماء نملك كاسوا yang ada di atas sekirung para pengajar. Nah dari dasar sebab saja mutawakil arab binaya. Nagoya mananya ng panagdaman yan. Nafaqad kana Syafi'i mujaddid al-qarn al-thani nasibu al-qadwa as-sijri na abi ayam yabal am-mujaddid al-bay malis. Jadi na ayam dia beri antu na ini bang na dia ka ini untuk dia yang untuk kalihan jadi na yang untuk apa dan juga gambar si umat muslim si kedua kasih curi nasul Imam Syafi'i dibariskannya na hujjah fil hadith yang mana niya nalaman ng tinggaran sa kanya din pagintulad kulit mo sa hadith na kung siko yung mana niya nakadap siko na siko papaguman malaga na kung siko yung mana niya na fit kaya mo ka makaputuman siko ba siko tajwid untuk nakakubali ang Quran ang gusto tafsiryan ang gusto yung tinagdaman anto na hindi ba na ino mo siko ba na ayat niya baloy ang tunibana na utaw na sisagyan ko kamasanyan ala ang tinggaran na si Imam Syafi'i at naman na iman ko nagtaman sa pamitan sa dunia pamitan na dunia na da agad ko ka muslim agad niya bigat si Imam Syafi'i nasabag ko ko sa ano naman itong bigat na yung magkapiraw ay sa ito siya ito pa nagyang magkapiraw nagbuwan niya nagyang mga takakar kaya minibaga kaya yung anak niya na mayroon naribat ito ay dahil manay dahil manay sway mana niya na pagkamanan sasalahan na imam sa dunia na miyatay kayo kaya siya manyan na ini mayroon pa sila na hindi na pa sila na kanaba sila pagkawa sa kapag sa iyo ayaw kutuloy mo ang sa panagutaman o kung man nagyang mo ka panagutaman ka na tumunan na ikaw wala sa katugunan ka sisayang kaman niya na solusyon ng ikaw wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja sabi sa mga tao ang galing ng sakalat sa Allah na solusyonan ng Allah swawilakan nga solusyonan ng Allah swawilakan ay manan niya mamuliskan niya sila na dapat yung bimubala siya niya nawatayan na sabab sa iyong kalat kaya na si Allah na solusyonan ng Allah subhanahu wa ta'ala at yung putal ko na iba naawin na mga kakam at nakapupugalan ka na sa makamutas oras na ikadwa apagaluin na si na si Imam al-Bukhari ay Imam sa hadith basta amalo yung siyamanan niya na Imam Bukhari na din na una niya na sasalanan si kung sino hadith so sahih al-Bukhari naskan ni mga kutulong
si Quran. Ayaw pintu mana nasa selana pamintaban sa dunia, nasa Quran. Na ayaw makatututo mo nasa selana kitab, ayaw nakalawin na suwaya man niya na Sahih al-Bukhari. So sa Bukhari, na inyong bawatas kanya, na sisagyang mo ito ang inyong bawatano, na ini kababaya, na miyabaya-baya siya mayan, na bituls kanyan, yamayan siya Muhammad. Ay iningaran niya na singaran, waya man na kanya nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Arabi, sa waya man niya naman ang Nabi sallallahu alaihi wasallam na kabalos kanya na nakasalba. Ano naman ito tidak? Na alam kan pagaling niya, ayaman niya na si Ahmad. Ayaman niya dahil na iningaran kiran, ito mabiyasok ang pagarati. Jika di pagarati, yang muda bangga kapamituan. Kau pun tu aku nak buat mana? Ayat mana dia nak dia pun tu ada ide. Ayat pagarati bina Bukhari. Ini ayat amai Bukhari. Ayat ni mesti sesi Muhammad. Itu dia nak pagarati si Ahmad. Kaarat itu sabut. So ayat mana dia nak diproposin ke mana? Mau sebab bersih nak kasakapan Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti yang pulau lah. Na ayaw niyang pulaw na nadala naman din sumasa na miyantay siya tunay diba na amayan alam na magpapamuda. So alam niyan na Bukhari, al-Imam Bukhari na ayaw niya katay o di na ang tunay diba na miya kasakri bintong uskir kanyan na suwang tunay diba na inayan. Katawan yung tungan na yun na sumyagan sa magna na buwan tunay diba na awinakan sinayan. Si Imam Bukhari na sa isa yun tutangay po yan na niya sakit na ayaw ini bagay wala at kapon inayan sa kutwak niya sakit Imam Bukhari na ang tunay iba na miyada at yung kutwak kaputwa kailay iya puta yung kutwa kailay so ayaw ka na niyan na ang tunay iba na al-Imam al-Bukhari sa isa yung kutwak kailay ala, inay na bilit naman kaya manan yan na kaya mga pagagawin, dadawin daw ng yarat na ginawain na yan. Sisagyang ko ito maulaw-law ito al-Bukhari. Saan ko ito ay manan yan na kiyadagyan ko ito ang kanunod yan na atilan mapupulo. Lagyan ko ito, yan ko ito harapin yan ng amapya. Kaptunan yan isang galoy. Ano rin iba na naman yung pinarang mga ulama na pasal kaya ayaw manan yan na biyag kaya sa kanuno suatu ni ba na watayan. Nato rin pumuno na ilayan tatarima asar ka man na punta bang kaina. Dali ka tuman ko tulman mo ka sa panglima kulos. Pwede sa riyali yung nabyan tatarima na panglina kung yung ina panglolo ko sa sikwan mo ni ba na watayan. Nawala talay natin Muhammad Muhammadin fasalat wada. Namya kaisa pagkawin na tuminig karasina yan. Namya ng bayak sa tahajud. Nabiang niya si Allah, nabintir punay. Kaya punay niya si Allah Subhanahu Wa Taala. Bintir pa pa yan na si Allah Subhanahu Wa Taala. Sa ayaw na ikasun niya ni Iswar, ang tunay di ba nakapagpakanunin niya. Tama sa diyang puto, kaya pa pa yan sa kaputunin niya si Allah. Nabiang sukat at urat, pinariyaw at urat, nabiang katulong sa diyang pudamanan niya. Na katatagawan niya si Allah, na pintir taginong yan sa pagkatulong. At yung puto, amin turun sa kinayan, ya hadihi, qad radda Allahu ala kulika basara, bikathrat du'ai, hayatiyan, ina, nana, yung ka nilalagta, ginawang ka, makapityan ka nila ginawang ka, ngayon, nainipon ko Allah, sukano mo, sikwan ko na yung ibano, at takasabot sa inyong kulwak, pinagin ko na narakitas sa kapatid ko, sama rin tapos na sobrang kasapuan, sobrang kasapuan pira. Pamanagiti ka man ang kabagalag yung kuto, inasipwan na niya. Ayaw ka dito ba ito? Nakalabanin nyo lang, nakalabanin nyo yung signal. Hindi na tayo nakikilong na ako nawan. Yung kuto, nangingin kasi kaya manan nila, nawata ka lang, tumalay din ang mabagot. Kapag sumita na magbagay na niya. Ay, ganyan ko lang. Si Kuya Manan yan, naantuloy ba na ibang buhal? Basta yung kabat. Kalpinin mo Kuya Manan yan na makanaw sa kanya. Natumanan, aantuloy ba na maawan na kumalak na tatawagan na puso yan si Sayyidul Taginop yan.
Nagugyang po tayo manan niya, namin isampay ron abang di ating tulan, nasisagin po tayo kaya pagpamiron sa sulo, na piyukaw niya nuswantayan na dua kataw sa piyukaw niya nuswantayan niya na Muhammad ay tutubaran ng Imam Bukhari, naguswantayan niya na pagarin niya na Ahmad, na piyukaw silang inairan, na punyang pamaiday, ayaw alam yan, na piyang kami sa matana din na yung posibisi, wala asyan po rin ba na watayan, napnap na rin sa mutang panagin na tagin mo yan, Anthony di ba niya, yakaylay, iswayaman yan na Muhammad, na niya kapaganda sa kanyang po, na tumawag, iswayaman yan, na inayang, na iswayaman, muriyan na, sumaya aspa ang panimuan ng iswayaman yan, na kapakagawin na lang ng iswayaman, di ba? Nagamang, nagtiyaka, hinigipukus sa nyo ng punto kapag na siguro na sa siyang pitamas na ililian na sa pulurog na tinigil na sabag-sabag na panagod na malinayan na paaspahan na naman sa may ilmi natin na niyabalis ka niya at ito na ipabitunan si Tuhan niyabalis ang pamitunan ko sa hadis sabag-sabag na dahil matulawag ka rin naswayawanan niya ng Imam Ahmad at Muhammad, isang patayma, ang yama kalala, nasa benar mempuasi bersangkut kay yan, na tunay libang na gawapan na su, amayan, na ang tunay libang dero, wayawanan niya ng Imam Ahmad sa ginawa niya, nam ara jaddi wala abi. Ano ni wala nung dito? Dabol na kay ladies. Ama kadat ko, kadat ko may siya. Ito may siya, kaya ang may siya kadat. Ano naman itong ganda? Dahil natin bayliso, natin bayliso. Aman yan na buswa, natin na mayan na din. Wal ma'arufuan na abahu mata ba'da. Bilala, aya, ang tulay ni ba, nang gabang para tutun, nasu, Imam Ahmad, nasisang ang pagpili ko at talong, namyawapan, siyang tulay ni ba na amayan, hindi ka ganun kayo. Kaya, ibariliga sa kuta, mananay na pinimuatan. Nasina yan, paganyuman yung ganda. Kumbaga, kilay isa, kumbaga, hindi ba pakiparo, pero ano ba yung anak, pero ganyan na ba yung manin na ba yung pakiparo, mas nga ba sina yan na kamudaan, abay, na kumatay na ba yung sina Imam Ahmad. Nasabab sa iyo po ito ang kamulayon na kumatay na ba na madakalasi sa iyo po ito ang masa, amin ka na kanong kabanyan mapangarap. Bagaimana kita madakalasi sa iyo po ito ang masa, amin ka na kanong kabanyan mapangarap. Ngayon na atharat tarbiyata waladiha salita. Mas biyakan ini so kapagaling ini kamtuan yan sa burtawa na iyan naman ito alin sa pangaraw. Mamana sacrifice, ano sacrifice? Sacrifice yan so ayaw malang yan natin yan kapag yung pangaraw magpuruman asal makapukusan yan agyang kuntua watayan ato na yung mga Allah subhanahu wa ta'ala al-sulta na fakana nitawag dalik at Imam Ahmad na ayaw ng mga sultan yan na si Imam Ahmad alladhi mala al-dunya ilman wa fiqha wa madrasatan ilmiyatan mutamayisa fi al-fiqh wal hadith na ato na yung sultan yan na si Imam Ahmad alagi ng mga buto ang anong niya niya na yung tiro dunya na ato rin ba na ilmo sipag rin ba nagawa mga madrasa ito ang parang musipay rin ba na Imam Ahmad hiwo naman na mga pangitaban ang minisral si Propeta na gusto ang alagay na hadith ito po kasi Imam Ahmad ay ikamanan ang madakal ikamanan ang madakal minisral ang ba na hadith sipag rin ba ng mga ulama ano ni man itong dadal na ay ikapat at imurin kagya madakalain lagi mo kakabasa tanong ang matungan niya makapatisuras si ko yung ano yan na kapumang siya tanong sa kumakatesita na ayay pa patagin na nga masantalag niya pa agyang ko ang mufti si sa Saudi Arabia ada salako kay Abdul Aziz bin Baz al-Allama Ibn Baz na sa kanya na inipawala si Sariyaw na tanong niya kung kayo na isya niya na ثم أصابه المرض فضعف بصره بين سبب سقطها kaya sakit yan naman po na niya kaluway sa kanunan naman sa minikaro sa atunay ni Bab na niya doon sa kumplito ni Nataroto sa kanunan niya nagyang po ba din yan kapag kanunan na isang inuwaga nagyang po ito atunay ni Bab na niya
kia lindung dina yang puto kia sindung sa dunia ang bulanan kuan tunay iba na panakot naman yan si kuan tunay iba na kapupunin mo si sekalian si sagyang tunay yan ang tunay iba na tanurag na yawapan na siya mayan manang yabalos kanya dinawanta ito na ayaw na makaayon na niya matupon ni na niya kasyapon na sinayan na ang tunay pinulaw lang wayamanan yan na inayan na ini karanuyan na ini kalimuyan na ini paninindugyan ayamanan yan na tuminip karas sinayan sa pintamanan amabiakat karas sa ini rampasan yan si sagyang puto ang tunay iba nakaputuungan yan sa kayawatayan aswayamanan yan na Abdul Aziz bin Baz abadi su Abdul Aziz bin Baz na ayakat kiruyan si sagyang puto kaya o kanunan yan at kinasabani fi uyuni marap bisa kita tingin sa kanunakan taman sa niyan kanunan niya ang tunay iba nagyang puto kanunakan na yatatapos irakan kaman din sa tunay iba narong inisulta sa biyada sa tawag sa tunay iba na kailan na daulog na makala saan na nung si mga marano kung nailada siya din sa iyong hospital at mga tawa mga bagsatan o mga marano ang mga butang yung ulama yung kalagang sa Quran nagyong din sa una sinisina niya kaya malam yan ang yung kalagang sa Quran ang sama nito na yan ulit sa malam yan na Sheikh Bibas si kaya malam yan na mga marano so ay siya na sili ko na dipindi kung palagot naman ina di ka pakakirabi ano man yung kapakamulisin sa Quran na buta ano man yung kapakamulisin sa Quran ni Buddha ginawa ito di ano man yung sili ka na dipindi yung palagot naman ina Katiung niya kailin sumunta ka sa pagpapanagpuntaman nila. Niya pakamulis nila sa Quran suwag kaya nagunta ka sa pagpapanagpuntaman nila. Yan ang ito ba yung talaga na ginawa Panaguntaman ko pag ilayin ka Allah na umanin ko tumaylay. Agyan ko ka panagpuntaman ka nagiging makapagpanakat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil na kaya kapagpagano'y tanong ang hindi ang barakat kira ng Allah. So yamanan yan na Sheikh bin Baz na niya ka subak sa ilmo sa mga atura sa ron yan pinabadya sa Quran na pinunan niya nagyang punta kipulis niya ng sikon 10 aram na yan taman siko 10 na pinulis yan sa Quran na ayan na rin kapag pinulis niya ng isang taga 10 ay yan naging doon ng pinas sa ikon yan kapunan na yan sa ilmo at tunay diba na dadawang sa kanyan wala manan yan na ina yan sisagyang manan yan ang panagkaman yan kapunan na yan sa ilmo inawalan na tumalan na yan na sinayan kaya manan yan yawan na sa walay sinayan na pag-tunay diba na buwan niyang panasiwan ay yan ang pag-tunay ang sisagyang kaya manan yan na pininikan lugar sa ang tunay diba na kalig ano man hindi ka pakatirayon ang tunay diba na makina ano man hindi ka pinasa ang tunay diba na kapupugintao o kapupugintao na hindi na suwan ba na niya na kapupugintao iswan tunay diba na itirong sa mafia ang tunay diba na taungan ng bumawata kasi ng mabali ang mga pinagtad mga sasalan na mga wata na kaya ang tunay diba nagyada si kaya niya na dito sabab ang kailangan ng magpapito sa mga ina si sadyang puto ang tunay diba na magbabaloy atas kang Manila ano ng tanong pero manang tanong mo ay tanong ng pagpasal mga inamir na sa kami maubaloy ang tunay diba na asas aamil ng asasi ay manang aamil ng asasi na sa tanong iuna yan aan mo na yung mga na pasudan si kapupuyay si patuloy ba na kapupuyay kaupunan si una yan na pasudan o kapupuyay na ayan katabugyan na pagkaproduce na tabugyan ang mga produkto na yun yamanan yan na pinamala wala tunay naman na kapupuyay at yung hindi na mga kapag magbubupa ikagiga o ayaw manan yan na sumusumangina yung tunay diba na mananaguntaman ikagiga sumusumangawatay mananaguntaman ikagiga sumusumanga imananaguntaman ikagiga sumusudato imananaguntaman ikagiga sumusumagin ng imananaguntaman na nilang sudato mana kailangan agyang puto at naniniwala ng tanong kapapasisa na kapidawa okay kaya manauna yan nasuya ka na niya na mga bay pero manang tanong sa mga bay hindi itong alawan yan at Nabi sallallahu alaihi wasallam ang makapagas sa mga dato na
sayusiran ko yung ano niya na kami binamataw. Kamabyan, ako siran mapunos, nandito niya, agyan ko yung ano niya, nakapulog nito na nagsisagyan kaya niya, nagyan yung agyan ko to, harmonious society, ano rin iba na mababalik, bantingan tanong, sisagyan kayo, na oras, sasaya kumod naman sa pangambarakatan ng Allah subhanahu wa ta'ala, sinupag niya rin tanusin, sa may pagkakataon ng kataman sa puto at lubot din na tanong, naman niya, na masisunod o amigang mga pusutan na may pagintaw tanong kamaksan anan niya na may kasiguruman at yung pagpais yung pagpalang niya na menang si kuwayang anan niya nakapagpagpagpag ng tanong na ipagabaw sa kapapaloy tanong at may iba na mga Muslim subhanahu wa ta'ala nagkakawat na lang sa pagpapalay garahmatullah amin. Syukran jazila ya Syekh Ali Hasan Taha. Mga bagsani, mga pagaryami na imantod na gayso oras indugot ano pasin buwan. Sabab raw na pag-acknowledge namin daan sa kaya pagkatali mo maagir ko ito ang sa tanong Mr. and Mrs. Marhum sa Al-Ikhlas Muslim Community of North Sagaray Ulangan Partner President. Pagkatalis namin man sa kapakaw maagyan ko ito pagkariyagan na si Alim Abu Halim Abdul Jalil Yusuf. Bigyan ko pa si Said Ahmad Tumarumpo. Bigyan ko pa pagkariyagan na si Dato Husani Abdul Malik Al-Hajj. Inshallah ta'ala na pulapuntan. So, inshallah ta'ala na may kukulubi na ayaw rapuntan yung luminan na noy ang aming kukulubi na ay prapuntan na namun kaso inshallah. So, hindi ka na upunin sa Panginoon kung may akakuha ko pa mo yan at akapunto ko ng sabi yun. Hindi ko ba? Oh. At kaya, pupunta ko. Ano ko lang yung pumunta lang yan, mga mga yan. Akapunto ka lang. Okay, ladies and gentlemen, we have acknowledged of arrival of Mayura, City of Pasay. Mayura, Ami Kaleso, Arobiano. Sada niya mga pakatali naman at pero di-practice anda. Okay. Kaya naman kita gawin. Wala naman. Isang tanong ba? Ano na po niyan? 0082. 0082. Para kami na po yung naman ang sobrang lupro. Makaman na. Oh, 0082. Dan naman rin ang 0082. Kailangan naman. Ako din. I-welcome po natin ang ina ng City of Pasay, Honorable Amy Calixto Rubiano, City Mayor of Pasay City, NCR. Palakpakan natin! Practice din, no? Islam.
Sabi ako, mga siya niyo. Masyado kayo Kasi mga advance sa party niya. Sabi ako, so, sa doon yung nakapangasulod, na atay na lang na 0067. Yun ang bulig yun. Ano pa ko? 0067. Ha? Napakapuno na naman. Napakapuno may kapuno na. Atay na mo rin na 002. 002? Na, ang makalulo mo. Atay na mo rin na 23. 23. Ngapain na yang alam po? Hindi ka makakuha ng urol. Kaya makapiyapira. Ako na, pamimili ko din. Atay na mo rin na 0048. 0074. Ano ba yung number? Sige. Kami na kanong. Tugay siya mo. Tugay siya mo. Lagyan naman lang mo. Atay na mo rin na 0119. Atay na mo rin na 0114. Ladies and gentlemen, we are acknowledge City of Mayor of City of Pasay, no other than Mayura and Aimee Alesco Robiano. You are welcome, ma'am. Palagpakan natin ulit ang ating napakagandang Mayura, City of Pasay. Welcome po kayo, Mayora. Alam po namin, ang masasabi po namin sa inyo, welcome po kayo sa inyong pong tahanan. So, maraming salamat po sa inyong pong pagdating. Salitain nyo na. So maraming salamat po sa ating pong kagalang-galang ng Mayora ng City of Pasay. So sa kanya pong pagtanggap sa ating pong pagkanyaya sa kanya upang dumalo sa ating pong First General Assembly ng Al-Hikmah Foundation. Hindi natin pagkakagaling pa, katawagin natin si Mayura Aimee Alesco Robiano. So ma'am, ikaw ang aming special na guest ngayon. Okay po, maraming salamat po sa ating ating Honorable Mayora of Pasay City. Since the first woman elected as the local chief executive of Pasay City, who consecutively strive and work hard to fulfill her promise to serve the people of Pasay City. It is my honor to present to you Honorable Mayor Aimee Alesco Robiano. Welcome to the man. Maraming salamat, Chairman Alawi. Please take your seats. Good afternoon. First of all, the Chairman of Al-Hikmah, Sheikh Abdul Rauf Alawi. President of Al-Hikmah, Joe Kair Makar Ampatluga. Director, Chairman, Dr. Datu Bashir Bong Alonto. Lecturer Leadership,
in Isla, Aline Shai Carol Goro. Reactors response, Aline Abdul Wahab Mamukan. Lecture 2, Aline Shai Aliasan Tano. Reactors, Aline Gabriel Esmail. Lecture 3, Shaik Aiza Javier. Sa lahat po ng andito ngayon sa Al-Khidma Foundation at sa inyo po lahat na dapat pong pinaglilingkuran kasama ang mga lalaga ng hospital, ang mga kawani na pinabunuan ni Tito Onyong Mendizel. Magandang hapon po sa inyo. It is with great honor, pride, and joy that we join more than 1,000 members and key figures of Al-Khidma Foundation as we mount the esteemed foundation's first General Assembly. The theme, Faith and Community Service, truly complements our city's innate passion to provide tapat at higit pa sa sapat na paglilingkod to all individuals of all ages, beliefs, backgrounds, and perspectives. Alam niyo po, dito sa Pasay, marami kaming kasama brother Muslims. At ito lang, Pasay, ang second home ng ating mga brother Muslims. And today, we join together in a collective thrust to cultivate time-honored traditions while adding up to the positive transformation that our communities rightfully deserve. In a city that prides itself in warm hospitality and inclusive governance, it is through events such as this that we continue to EMI. EMI stands for Empowerment, Motivation, and Inspiration. Kaya naman, lahat tayo, let's continue to empower, motivate, and inspire. Much like the well-meaning objectives of Al-Khidma Foundation that truly resonates in the hearts and minds of Pasayeños and all our countrymen alike. Trust that Pasay City, through our team Calixto and our whole LGU, will always be a welcoming home to your esteemed organization and all your endeavors in the countless years to come. Kung ano po ang aming mapaglilingkod sa inyo, nandito lang kami, nakabukas ang aming tanggapan upang sumuporta sa abot ng aming makakayanan. At kinocongratulate po kayo dahil ito ang first General Assembly ninyo na talaga naman will truly shape our communities in the best, most inclusive, and completely holistic ways. Kaya naman po, all of this through our honest to goodness, tapat, at higit pa sa sapat na paglilingkod. Muli po, congratulations sa inyong lahat and welcome to Pasay City. Ito po ang inyong lingkod, Mayor Emmy Alex Urbiano. Nakikita nyo, nakakausap nyo, kasama nyo.
tapat kayong pinaglilingkuran. God bless. Thank you. Allah bless everyone. Maraming salamat din. Nakamalang ka pa. Maraming salamat po, Ma'am Mayora. Tatawagin namin ang ating kapatid na si Director Bong Alonto Bagal upang siya ay magbigay ng pinaka-short para kay Mayora. So again, tatawagin natin si Director Bong Alonto. Lahat ng official at ang mga guest natin ay magphoto o mag-picture request ng mga sekretarya ni Mayora. Sana mga kapatid natin mag-picture tayo upang magbigay tayo ng alaala kay Mayora sa araw na ito ng First Grand Assembly ng Al-Khidmah Foundation. Ay, sa nga nung kumada ka labakan na mihanto yan. Ano kami? Ano kami sa stage? Lang nga nung saya, kinuma. Dapat saya maumati na si... Yan, nanti nga pinupalitan daw pas kami. Si Mapi ang apilay suko, pilipay na nabirin. Pagkat na kung ano, siya po sa muna. Yan lang, ada kong kira doon. Yan lang ang sukin. La ilaha illallah. Oy, babain niyo sa bubot. Kumakay mo na sa bubot. Sa bubot ano? Kumakababa na, nagkumakay sa bubot. Sudah mengalay ya, kalau sudah mengalay na ba sa to? Wala dia kasi anak ko na mga linag ito kasi sa bubot ko kasi ito. Sudah ini sa bagay, kan makuha. Ano nga di mo pumunta sa bubot din sa to. Ay, kumakay pitin-pitin ba? Apa ito? Sudah sa bubot. Pwede. Sa bubot. Kasi sinasabi. Huwag tayo dyan, hindi tayo naka-uniform. Itayos na. Yan lang ah. Everybody. Baka na may tulad na ka. Mga taga-tukuha ko. Okay, magsiupo na tayo. Tawagin namin muli si Director Bong Alonto. Mamaya magsisimula tayo. After prayer natin ay magsisimula tayo sa oras ng alauna. Marami tayong papakinggan ng mga muhadir at marami pa tayong inaabangan na parapol inshallah ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugnapanay, sa mga pinagkit narila pa siguro. Again ako siya kay isupod namin ko, isupod namin subayan. Pinaka-importante na continuous again kay program na no. So, benta no din. Subayan nga tao. una sa lahat, nakapag-bless na? i-acknowledge. Hello? Okay. Makinig po tayo kasi bibihira ang mga ganitong gathering. Bibihira ang mga ganitong gathering na binibigay sa atin ng Allah. Lalong-lalo na po, pinapasalamatan po natin. Kilalang-kilala ito na talagang taga-suporta ng mga Muslim, hindi lang sa Pasay, kundi sa buong Pilipinas. At taga kayo magkakaibigan, lalo-lalo na kapatid niya si Congressman Paul Calixto. Saksi po ako. Itong mga to, kapag lumapit ka, hindi ka makakauwi na hindi nasagot yung pangangailangan mo. Hindi po limit sa kalangan, halos. Bro, lahat, kilala silang pamilya.
Kaya hindi sila matalo-talo dito sa Pasay dahil sila po yung nakita natin na politician, na politikang hindi namimili ng tao. Walang discrimination. Pag umakyat ka sa kanila, siguraduhan na masasagot ang pangangailangan, lalong-lalo na sa ating mga kamusliman. Ilang bisis na ako, sa akin lang, kung una kakarinig si Mayra, baka pagkakala niya, binabanggit ko lang, dahil nandito, panahon pa po, kasi kumpare pa si kanyang kapatid, alos o patay, ospital, mag-aaral ng mga Maranaos, alos, nasagot na nila. Hanggang ngayon, ginagawa pa rin ang ating pinakamahal na kaibigan, si Amy Rubiano Calisto. Kaya maraming salamat po, ma'am. Dahil ang tingin din namin, pamilya po kayo na lahat ng mga Maranao. Hindi lang ho sa Pasay, kundi buong Maranao, sa buong Pilipinas. Maraming salamat po sa iyong pagdalo. Maraming salamat. So maraming salamat po muli sa ating pong brother Bong Alonto. So ang official po ng pagdisipulan natin mamaya bago para po makapagdasal makasumenta no ato na ni ba na ayay nakapunta no alaw na so ano mo na matatamo siya kaya bulot na no kagiyo ay masat na no ang sana ibang alam dapat yun so antay na maalam na mo niyan 0096 0096 ano yan? Ano naman yan? Yung tatawagin ko na lang papunta dito yung nalit, pasensya na po. Kasi ano po, yung ano lang po, tatawagin natin, yun lang po yung makakuha. Sino po yung may number na 0096? Sige, pa po kayo. Sino po may number na 27? Yan po ay halog sa atin ng aking commission. Sino po yung may number na 27? 27 po. Ayaw po, 27. Pa po kayo. Sino po yung may number na 0073? So, kung sino man po yung tinawag na hindi nakapunta, pasensya na po, ibibigay po natin sa mga tatawagin natin. Sino po yung may number na 0023? So, sa dami po ng mga nag-ablusyon, nag-agdas, so pwede po tayo sumunod yung iba. Tatapusin lang po natin ito at ano number po yan? Sige po. 30. Sige po. Sino po yung may number na 0319? So, ang pagsisimula po natin, inshallah, ay pagsapit ng alauna, inshallah. Sino po yung may number na 0274? Wala. 00029? Wala. 0146? Wala din. 0140? Ano pong number yan? Ano naman? 29. Ayun. Ano naman po yan? Dali-dali natin kasi yung tinawag lang po natin kasi ito 146, 0146. Anong naman po yan?
Si Rosie, ang dali lang po ha.